upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Elvira B. Perez. Sumasahing papawid dito sa bayan ng Kamiling, Tarlac.
Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga uri, sanhi, at epekto ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Maraming nagsasabi na ang high school life ang pinakamasayang pangyayari sa buhay bilang estudyante. Sabi nga ng kanta, high school days, oh my high school days are exciting kay saya. Subalit, ito rin ba ang damdamin mo sa yugto sa high school? Masaya ka ba dahil maganda ang iyong pakikipag-ugnayan sa lahat ng tao na nasa iyong paligid? O malungkot ka dahil mayroon kang karahasan na kung maaari lamang ay iyon ang kalilimutan? Ang paaralan ang itinuturing na pangalawang tahanan ng maraming mag-aaral. Katulad ng kaligtasan at kapanatagan na mayroon sa tahanan, ay inaasahan din na makakamtan ito sa paaralan. Ngunit, hindi lingid sa iyo ang mga balitang may mga kaguluhan na nagaganap sa paaralan. Nakalulungkot na ang lugar na dating sagrado dahil dito dumadaloy ang karunungan at katuwiran ay nababahiran na ng karahasan. Ano nga ba ang dahilan nito? Bakit ito ay nagiging malalang suliranin na hindi lamang sa bansa, kundi maging sa buong mundo? Sa araw na ito, mga anak, ang ating tatalakayin ay ang mga uri ng mga umiiral na karahasan sa paaralan. Inuulit ko, ang ating tatalakayin ay ang mga umiiral na karahasan sa paaralan. Sa isinagawang survey ng Plan Philippines noong 2008, sa 2,442 bilang ng mga bata sa 58 pampublikong paaralan sa ating bansa, lumabas na karamihan sa mga karahasan na nararanasan ng mga mag-aaral sa paaralan ay dulot ng kanilang kapwa kabataan. Ano nga ba ang karahasan sa paaralan? Ayon sa National Criminal Justice Reference Survey ng Estados Unidos, ang karahasan sa paaralan ay anumang kilos na lumalabag sa misyon at bisyon ng edukasyon, sa paggalang sa kapwa mag-aaral, o anumang kilos na humahadlang sa layunin ng paaralan na maging ligtas sa pagdarahas ng tao, pag-aari, droga, armas o kaguluhan. Ano-ano nga ba ang mga karahasan na maaring nagaganap sa paaralan? Ang ilan sa mga pangunahing kategorya ng karahasan sa paaralan ay pambubulas o bullying, labanan, pag-aaway o pagsasakitan sa loob man o sa labas ng paaralan, pagdadala ng droga, sexual harassment, vandalism, pagnanakaw, pagdadala ng mga nakasasakit na bagay at marami pang iba. Maraming mga karahasan ang laganap sa mga paaralan. Subalit, ating itutuon ng pansin sa pagtalakay sa pangunahing karahasan na sa paaralan sa kasalukuyan. Ito ay ang pambubulas o bullying. Ano nga ba ang pambubulas o bullying, mga anak? Ang pambubulas o bullying
ay isang sinasadya at madalas na malisyosong pagtatangka ng isang tao o pangkat na sakta ng katawan o isipan ng isa o mahigit pang biktima sa paaralan. Ito ay nagaganap dahil sa hindi pantay na kapangyarihan o lakas sa pagmamagitan ng mga tao. Ang mga batang nambubulas ay ginagamit ang kanyang kapangyarihan na nakahihigit sa kanyang binubulas. Pisikal na lakas, pagkakaroon ng kaalaman sa mga nakahihiyang impormasyon tungkol sa binubulas o kaya naman ay popularidad upang kontrolin o magdulot ng panganib sa kapwa. Matatawag lamang na pambubulas kung ito ay isasagawa ng paulit-ulit o may potensyal na maulit sa takdang panahon. Ang pambubulas ay hindi palaging marahas. Sa katunayan, mas malalim ang sugat na iniiwan ng pambubulas na hindi marahas. Upang mas maging madaling unawain, ating tatalakayin ang 3 uri ng pambubulas. Handa na ba kayo, mga anak? Una, ang pasalitang pambubulas. Ito ay ang pagsasalita o pagsulat ng masasamang salita laban sa isang tao. Kasama rito ang pangangantyaw, pangungutya, panunukso, panlalait, pangaasar, paninigaw, pagmumura, pangiinsulto, pagpapahiya sa iyo sa harap ng maraming tao, at marami pang iba. Sa nabanggit na pag-aaral ng Plan Philippines, ang pangungutya at panunukso ang pinakapangunahin na nararanasan ng mga mag-aaral sa paaralan. Kahit sa maagang yugto ng pag-aaral ng mga bata sa paaralan, ay nararanasan nila ang kutyain at tuksohin bunga ng iba't ibang kadahilanan. 50% sa mga mag-aaral na nasa una hanggang 3 baitang, 60% sa 4 hanggang 6 na baitang, habang 65% naman sa mga nasa high school ang may ganoong ganitong karanasan. Hindi ito marahas, ngunit nakakaalarma ang maaaring may dulot nito sa mga batang madalas na nakararanas nito. Ang ikalawang uri naman ng pambubulas ay ang social o relasyonal na pambubulas. Ito ay may layuning sirain ang reputasyon at ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Kasama rito ang hindi pagtanggap sa isang tao o sadyang pag-iiwan sa kanya sa maraming pagkakataon. Panghihikayat sa ibang mag-aaral na huwag makipagkaibigan sa partikular na individual o pangkat. Pagkakalat ng tsismis, pagpapahiya sa isang tao sa gitna ng nakararami, at marami pang iba. Naunawaan niyo ba, mga anak? Dadako tayo sa ikatlo. At ang ikatlo ay ang pisikal na pambubulas. Ito ay ang pisikal na pananakit sa isang individual o pangkat at paninira ng kanyang mga pag-aari. Kasama rito ang panununtok, paniniba, pananampal, pangungurot, o ang biglang pag-alis ng upuan habang nakatalikod upang matumba ang nakaupo. Kabilang din dito ang pagkuha at pagsira sa gamit o sa pagpapakita ng hindi magagandang senyas ng kamay. Malinaw ba ang 3 uri ng pambubulas, mga anak? Ano ulit ang 3 uri ng pambubulas? Una ay ang pasalitang pambubulas gaya ng pangangantyaw, pangungutya, panunukso, panlalait,
pangaasar, paninigaw, pagmumura, pangiinsulto, at pagpapahiya sa iyo sa harap ng maraming tao. Ikalawa ay ang social o rasyonal na pambubulas na may layuning sirain ang reputasyon at ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Kasama rito ang hindi pagtanggap sa isang tao o sadyang pangiiwan sa kanya sa maraming pagkakataon. At panghihikayat na sa ibang mag-aaral na huwag makipagkaibigan sa isang particular na individual o pangkat. At ang ikatlo ay ang pisikal na pambubulas, gaya ng pisikal na pananakit sa isang individual o pangkat at paninira ng kanyang mga pag-aari. Kasama dito ang panununtok, paninipa, pangungurot, o biglang pag-alis ng upuan habang nakatalikod upang matumba ang nakaupo. Kabilang din dito ang pagkuha at pagsira sa gamit o pagpapakita ng hindi magagandang senyas ng kamay. Sa panahon ngayon na laganap ang social media, alam niyo ba mga anak na may isa pang laganap na pambubulas? Ito ay ang cyberbullying. Ito ay pambubulas gamit ang internet. Ito ay maaring pag-post ng mga masasakit na salita o larawan na nakapagpapababa ng dignidad at reputasyon ng isang tao. Nakalulungkot, di ba mga anak, kung ang mga ganitong nangyayari hindi lamang sa loob, kundi pati sa labas ng paaralan. Nakaaapekto kasi ito sa maayos na pag-aaral ninyo. Kaya mga anak, isang paalala sa atin na huwag tayong maging dahilan o maging isa sa mga nambubulas sa paaralan upang hindi tayo makasakit ng kapwa mag-aaral. Maliwanag ba mga anak? Mahalagang tandaan ang mga konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, maraming mga karahasan ang nangyayari, hindi lamang sa mga paaralan, maging sa ating paligid. Maging responsable, maging mapagbantay, at umaksyon sa anumang karahasang masasaksihan. Ikalawa, ang paaralan ay isang institusyon para matuto at mahasa ang isang tao sa iba't ibang aspeto ng buhay. Hindi ito lugar para sa iba't ibang karahasan. At ikatlo, walang mapapala kung makikisangkot sa iba't ibang karahasang nangyayari sa paligid. Mas mainam na umiwas dito at mag-aral ng mabuti. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asa na ito mga anak. Hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Pakinggan at unawain ang mga tanong. Isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagsasaad ng wasto at mali naman kung hindi. Handa na ba kayo mga anak? Para sa unang bilang, pinagkakatuwaan at pinagtatawanan ni Ramon si Mira dahil sa tradisyonal at kakaibang pananamit nito. Tama o mali?
Ang sagot ay mali. Magaling mga anak. Sa ikalawang bahagi, tanggap ni Mario ang kanyang sitwasyon at estado sa buhay. Kaya naman siya ay kontento at hindi nangangantsaw ng kanyang kapwa mag-aaral. Ang tamang sagot ay tama. Mahusay mga anak. Pangatlong bilang. Hinihikayat ni Marites ang kanyang mga kaklase na iwasan at huwag makipagkaibigan sa bago nilang kaklaseng si Edna. Inuulit ko, hinihikayat ni Marites ang kanyang mga kaklase na iwasan at huwag makipagkaibigan sa bago nilang kaklaseng si Edna. Ang sagot ay mali. Magaling mga anak. Pang-apat na bilang. Biglang tinanggal ni Marisol ang upuan ni Elsa kaya siya ay natumba at napahiya. Biglang tinanggal ni Marisol ang upuan ni Elsa kaya siya ay natumba at napahiya. Ang sagot ay mali. Mahusay mga anak. Panlimang bilang. Iginagalang ni Donna ang kanyang kapwa mag-aaral, bagamat magkakaiba sila ng paniniwala at paninindigan. Iginagalang ni Donna ang kanyang kapwa kamag-aral, bagamat magkaiba sila ng paniniwala at paninindigan. Ang sagot ay tama. Mahusay mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak ko nakuha ninyong lahat ng tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Elvira B. Perez, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli,
Kaapekto sa pakikilahok, pagganap, pagsunod at kagalingang psikolohikal sa laro at ehersisyo. Fitness testing and basic exercise program. Itinuturo naman dito ang mga paraan ng pagsukat at pagsusuri para makabuo ng programang angkop sa pisikal na kahandaan ng isang individual. Ang practicum sa paaralan at work immersion sa labas ng paaralan ay magbibigay ng mga karanasang hahasa sa mga natutunan sa track na ito. Ang mga pagsusulit o assessment sa sports track ay karaniwang performance-based o batay sa aktwal na pagpapakita ng kayang gawin na mag-aaral. Narito ang ilang mga trabahong nakalinya sa sports track. 1. Referee, umpire o judge. 2. Table officials, tulad ng scorer o timer. 3. Trainer. 4. Coach. 5. Team manager. 6. Athletic scout. 7. Sports broadcaster or writer. 8. Sports analyst. 9. Fitness instructor. 10. Recreational leader. 11. Sports organizer o manager. Bilang requirement sa senior high school, kailangang dumaan ng mga mag-aaral anuman ang kanilang track sa isa sa mga sumusunod: work immersion, apprenticeship, culminating activity, o capstone project. Nakasaad sa DEPED Order No. 39 Series of 2018, clarification and additional information to DEPED Order No. 30 Series of 2017 na ang work immersion ay isang required subject sa TVL track, habang optional naman ito sa academic, arts and design at sports tracks. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Cristina S. Moniz, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Broadcasting live here at Victoria Tarlac. You can also watch us via Converge Cable TV, Channel 100. How are you, Grade 8? I hope you're in a great condition. Are you ready for a new and exciting day of learning? Join me as we explore the fascinating world of science at the comfort of your home. I invite everyone to bring out your science learning materials and of course, your pen and paper. If you have questions or clarifications, feel free to type this in the comment section of our Facebook live stream. In our previous lessons with Teacher Mylene, we've learned that what is biodiversity and the concept of species. Today, for Quarter 4, Module 6,
we will be learning about the concepts and principles of hierarchical taxonomic system of classification. But before we proceed to our discussion, let's have a review quiz. What you need to do is to write the letter of your answers on a sheet of paper, and you can also type your answers in the comment section of our Facebook Live. Are you ready, my dear grade 8 learners? Let's begin. Number 1. It refers to the number and variety of species that live in an area. A. Biodiversity. B. Community. C. Habitat. D. Population. Write down your answer, or you can also type your answer in the comment section of our Facebook Live. Are you done? The correct answer is letter A. Did you get it right? Very good. Number 2. Which of the following is not a type of biodiversity? A. Ecosystem. B. Genetic. C. Population. D. Species. Write down your answer, grade 8 learners. Are you finished? If your answer is C, that is correct. Number 3. What do you call the evolutionary history of a species? A. Diversity. B. Genetic. C. Phylogeny. D. Species. Write down your answer or type it in our Facebook live chats. Are you done? That's good. The correct answer is C. Did you get it right? That's great, grade 8. Number 4. Genetic diversity covers different varieties of blank within species. A. Unlike genes. B. Diverse genes. C. Same genes. D. United genes. Write down your answer, my dear grade 8 learners. Is everyone finished? Let's reveal the answer. The correct answer is letter C. And finally, number 5. Which of the following refers to the variety of species or organisms within an ecosystem? A. Species diversity. B. Genetic diversity. C. Ecosystem diversity. Or D. Kingdom diversity. Write down the letter of your answer. Are you done? That's nice. The correct answer is A. Were you able to get all the correct answers? Good job, grade 8 learners. I think everyone is ready to explore the hierarchical taxonomic system of classification. Understanding the concepts and principles of hierarchical taxonomic system of classification enhances your ability to classify living things. It also helps you to understand how species are named, classified. Would you like to know how species are named and classified? If yes, tap the like react, and you need to focus, watch, listen, and participate here in our broadcast. For today's lesson, our most essential learning competency is to classify organisms using the hierarchical taxonomic system. And our learning objectives this afternoon are the following. First, familiarize the Linnean hierarchical system of classification. Second, use the genus and species level of classification in naming living organisms. And relate the importance of classifying things in our daily lives. Biodiversity is essential to the processes that support all life on Earth, including humans. Without a wide range of animals, plants, and microorganisms, we cannot have the healthy ecosystem that we rely on to provide us with the air we breathe and the food we eat. There are approximately more than 10 million different species of plants and animals that exist on Earth. With this existing diversity of organisms and more new organisms being discovered each day, a system for organizing living things
is what we need. Taxonomy literally means an arrangement law. It is a branch of biology dealing with the identification, naming, and classification of organisms. Do you at any point thought about how a parcel or a package you ordered from an online shop located abroad arrives at your place in the midst of the large number of houses in many countries around you? The solitary route by which the logistic courier could give you your order is through the location you've given. Then a waybill will be printed by the seller, and then it will be posted on the parcel. After the seller packs your order and drops the parcel to an international courier, the courier workers arrange each parcel by country. Parcel then sent out towards the Philippines, and after arriving here in the Philippines, parcels are once more arranged by province, and then arranged by town, and then by barangay, where the final classifying will happen. Each one of these degrees of arrangement intended to help the dispatch rider to discover your exact address or location. We can relate this instance to the progressive level devised by Carolus Linnaeus. Do you know who is Carolus Linnaeus? Carolus Linnaeus, also called Carl Linnaeus, a Swedish naturalist who is often called the father of modern taxonomy, is the most famous for creating a system of naming plants and animals, a system we still use today. This system is known as binomial nomenclature or binomial system, whereby each species of plant and animals is given a genus name followed by a specific name or the species name. This system is also known as the binomial nomenclature, whereby each species of plants and animal is given the genus name and followed by the specific name or species, with both names being in Latin or Latinized. Binomial means two names, and nomenclature means naming system. To practice how names are being written, how scientific names are being written using binomial nomenclature, let's have an activity. This activity is called writing scientific name. The scientific name of the given organisms is incorrectly written, as you will see on the screen, and you have 10 seconds to write the correct form of the scientific name on your paper. To begin with, I will answer the first one as our example. Scientific name consists of two parts. The first is the genus name, and the second is the species name. It is always written in italics if typed, or underlined if handwritten. The first letter of genus name is always capitalized or uppercase. Therefore, the answer for this one is written this way: Carica papaya, italicized or underlined. Did you get the point? That's good. Let's start now to answer number 1. You have 10 seconds to write the correct scientific name of our national flower, common name Sampaguita. Write down your answer, my dear grade 8 learners. Is everyone finished? Time's up. Here is the correct answers. Okay, so number 2. You have 10 seconds to write the correct scientific name of our national tree, commonly known as Nara. Write down your answer, grade 8 learners. Are you finished? Time's up. Let's reveal the answer. Okay, so number 3. You have 10 seconds to write the correct scientific name of our national leaf, which is commonly known as anahaw or fan palm.
Okay, time is up. Let's reveal the answer. Here is the proper way of the scientific name of anahaw. Next, we have number 4. You also have 10 seconds to write the correct scientific name of our national fruit, which is mango. Write down your answers, grade 8 learners. Are you finished? Okay, time's up. Let's reveal the answer. Did you get it right? Very good. And lastly, number 5, you have 10 seconds to write the correct scientific name of our national bird, the Philippine eagle. Okay, time's up. Is everyone finished? Here is the correct answer. Did you get all the correct answers? That's great. You are now familiar with how scientific names of organisms are being written using binomial nomenclature. Binomial nomenclature is the biological system of naming the organisms in which the name is composed of 2 terms. Don't forget, where the first term indicates the genus and the second indicates the species of the organism. Scientists group organisms into meaningful classifications. Large groups include many organisms with few similarities, while small groups include few organisms having more similarities. So, scientists classify living things at 8 different levels. The classifications are categorized into the following hierarchy in descending order. First, the domain, followed by kingdom, followed by phylum, class, order, family, genus, and species. To help you remember the correct descending sequence of this hierarchy, think of this mnemonic sentence. Dear King Philip came over from Great Spain. Dear for domain, King for kingdom, Philip for phylum, came for class, over for order, from for family, great for genus, and Spain for species. You can also make your own mnemonics for you to remember the sequence of taxonomic hierarchy. Let's start with domain. Domain is the largest category into which organisms are classified. Back then, organisms were only grouped into eukaryotes and prokaryotes. Then scientists came up with the 3 domain systems of classification. The domain eukarya, known as the eukaryotes with true nucleus, was retained and includes the animals, plants, fungi, and protists. Recently, prokaryotes have been divided into 2 domains, namely domain archaea, known as, and domain bacteria, known as true bacteria organisms. Again, the 3 domain systems of classifications are domain eukarya, domain archaea, and domain bacteria. Kingdom is the taxonomic rank after domain. In the late 18th century, studies of organisms resulted in only 2 kingdom classification systems. But with the invention of the microscope and with more evidences gathered about different forms of life, various scientists have proposed 3 to 4, then 5, and then later 6 kingdoms. Here are the 6 kingdoms of classification. Kingdom Animalia, Kingdom Plantae, Kingdom Monera, Kingdom Protista, Kingdom Fungi, and Kingdom Fungi. Kingdom Monera is divided into 2, which are Kingdom Eubacteria and Kingdom Archaea. That makes it now 6 kingdom classification of living organisms. Next, phylum.
The plural term for phylum is phyla. It is a taxonomic ranking that comes third in the hierarchy of classification, after domain and kingdom. Organisms in a phylum share a set of characteristics that distinguishes them from organisms in other phylum. The qualities that group animals into a phylum have changed throughout scientific history, as better methods have been arisen to determine how groups of animals are related. There are approximately 35 animal phyla, 12 plant phyla, and 7 phyla of fungi. The bacteria, including the archaea, are grouped into roughly 34 phyla. Although the relationships between these groups are not as well as established, the exact number of phyla are never known for sure, as new evidences and techniques are discovered. Next, we have class. Class was the most general rank proposed by Linnaeus. Phyla was not introduced until 19th century. There are 108 different classes in the kingdom Animalia, including Mammalia for mammals, Aves for birds, and Reptilia for reptiles, among many others. The classes of Animalia that Linnaeus proposed are similar to the ones we use today, but Linnaeus' classes of plants were based on attributes like arrangement of flowers rather than relatedness, and today's classes of plants, they are different than ones Linnaeus used, and the classes are not frequently used in botany. Next, we have order. It is more specific than class. Some of Linnaeus' orders are still used today, such as Lepidoptera, the order of butterflies. There are between 19 to 26 orders of Mammalia, depending on how organisms are classified. Some orders of Mammalia are primates, cetaceans, for whales and dolphins, carnivora, large carnivores and omnivores, and Chiroptera. Next, we have family. Family is, in turn, most specific than order. Some families in order Carnivora, for example, are Canidae, the family of dogs, wolves, and foxes. Felidae, the family of cats, and Ursidae, the family of bears. There are 12 total families in order Carnivora. Next, we have genus. Plural term is genera. Is even more specific than family. It is the first part of an organism's scientific name using binomial nomenclature, and the second part is the species name. Genus is a group of closely related species. For example, the genus Canis, which is Latin for dog, includes all domestic breeds of dog and their closest wild relatives, including wolves, coyotes, jackals, and dingoes. And then last, we have species. It is the most specific major taxonomic rank. A species is a group of organisms that can reproduce. This means that this biological classification comprises organisms that serve common characteristics and they are capable of reproducing their own kind. Example, we have the dog. Each organism has a common name and a scientific name. In biology, a common name of organism is also known as the vernacular name, the English name, trivial name, country name, popular name, or farmer's name. A name that is based on the normal language. These are the names that are based on the normal language of everyday life. The scientific name is based on this system, which is composed of two names. We have the genus and the species, where the organisms belong. To sum up our lesson today, Carl Linnaeus, the father of modern taxonomy, created a system of naming plants and animals. This system is known as the binomial nomenclature or the binomial system.
The scientific name is based on the system of classification, which is, don't forget, composed of two names. The first name is based on genus, and then the second name is based on the species. Both names are in Latin or Latinized, and it is written in italics or underlined, with only the first letter of genus is in uppercase. And the classification of organisms are categorized into the following hierarchy in descending order: the domain, kingdom, phylum, class, order, family, genus, and species. There you have it, learners. I hope you learned something today. Thank you so much for watching and listening, and I'm glad that you are still tuning in. To check if you really understood our lesson, I invite everyone to grab your pen and paper once more and join me in answering our 5-item quiz. Are you ready, grade 8? That's great! What you need to do is to choose the letter of the correct answer and write it down on your paper. You can also type your answers on the comment section of our Facebook live stream. Are you ready, grade 8? Can you tap the like react to check if everyone's ready? Alright, let's begin. For number 1, which is the largest category of classifying organisms? A. Class, B. Domain, C. Family, D. Species. The correct answer is letter B. Domain. Very good. Number 2. Which biological classification comprises organisms that serve common characteristics and they are capable of reproducing their own kind? A. Class, B. Domain, C. Family, D. Species. Write down your answer, grade 8. The correct answer is letter D. Species. And number 3, which arrangement reflects the Linnean hierarchy system of classification in descending order? Do you still remember the descending order? Okay, so the correct answer is letter A. Again, remember our mnemonics. Dear King Philip came over from great Spain. And number 4, which is the correctly written scientific name of lion? Are you done? So the correct answer is letter B. Okay, very good. So for number 5, which of the following species belong to the same group? A. Leopard, B. Lion, C. Parrot, D. Bear. And the correct answer is letter C. Parrot. Okay, very good. Did you get all the correct answers? That's great, grade 8. To check your score, let's tap the corresponding Facebook reactions. For those who got 5 points, tap the heart react. For those who got 4 points, tap the like react. And for those who got 3 points or less, tap the care react. Alright, that's nice. We have most of your reacts are hearts, and that only means that you have discovered something amazing during this broadcast. It's been a meaningful journey for all of us this afternoon. Just keep on tuning in to our radio station DZTZ 828 Radio Filipino Tarlac, and keep on watching on RTV Tarlac Channel 26. You can also watch us via Converged Cable TV Channel 100. Again, this is Teacher Christina saying, the concepts of classification can be useful in your life, in your studies, or even in your home. For instance, you may use a classification system to organize your things in their appropriate places, like your shoes on the shelf and your clothes in a cabinet. Moreover, classification is a skill
that a person may practice for a lifetime. Thank you for today and see you again next time. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. We are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Rhea C. Ramirez, your Math 8 anchor teacher for today, broadcasting live from Moncada, Tarlac. Before we start, I want you to prepare the following: your pen and paper for note-taking, as well as your learner's material in Math 8 for your reference. Be in place that you are most comfortable with, and join me for the next 25 minutes as we cover this most essential learning competency, that is, for you learner to find the probability of simple event. From the previous episode, you have learned about the occurrence of an outcome in an experiment. The concept you've learned under this topic is useful in our discussion for today. Let us start by getting familiar with the words that we will encounter in our discussion, as you unscramble the jumbled letters that I will show you. You will be given 10 seconds to form each of the given words or phrases. For those who are watching us through FB Live, you may type your answer in the comment section. Are you ready, grade 8 learners? Great! Here is the first jumbled letters. And your 10 seconds starts now. Time is up. If your answer is experiment, you are correct. Let's proceed to the second word. Your timer starts now.
If you answered outcome, that is right. Now let's on to the third word. Your timer starts now. Time is up. The answer form for the third set of jumbled letters is event. Good job for getting the correct answers. For number 4, the term is composed of 2 words. Your timer starts now. Time is up. If you answered sample space, then you are correct. And for the last set of jumbled letters, your timer starts now. If you answered simple event, you are absolutely right. Good job! You were able to guess most of the words or phrases correctly. Those are some of the words that we will use and encounter in our discussion for today. Our lesson is on probability of simple events. Let us start by defining the words and phrases that we formed from the previous activity. Our first term is experiment. An experiment is any procedure or activity that can be done repeatedly over and over again and with well-defined results. Such activities are rolling a die, tossing a coin, or randomly choosing a ball from a box. The result of an experiment is called an outcome. The set of an outcome is called an event. While the set of all outcomes in an experiment refers to sample space. The focus of our lesson is on simple events. Simple event is defined as an event consisting of single outcome of the sample space. To visualize these terms, let us consider the problem. In rolling a fair die, what is the probability of getting an even number? The simple event in this problem is getting an even number. Rolling a die is called the experiment. The outcome for this experiment could be getting a 1, getting a 2, getting a 3, getting a 4, getting a 5, or getting a 6. While the event is getting an even number, that is, getting a 2, a 4, or 6. The sample space is the set of all outcomes. That would be 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Again, these are the terms that we will be encountering as we go on through our lesson. So what is the probability of an event? The probability of an event P of E is a number from 0 to 1, which tells us how likely an event is to happen. It can be a fraction, a percent, or a decimal. If the probability of an event is 0, then it is impossible to happen. And if the probability is 1, then it is sure or certain for the event to happen. Moreover, the more likely an event is to occur, the higher is the probability. The less likely an event is to occur, the lower is the probability. To obtain the probability of simple event, we need to get the ratio of the favorable outcomes over the total number of possible outcomes. It is being shown in the formula. The probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the number of all outcomes, or P of E is equal to N of E over N of S.
where P of E is the probability of an event, N of E is the number of ways event E can occur, and N of S is the total number of all possible outcomes. Now, let's head on in finding the probability of simple events. Let us study the following examples. For example number 1, in a standard deck of cards, what is the probability of drawing King of Hearts? To determine the probability of an event, we need to know the number of ways the event can occur, denoted by N of E, as well as the total number of outcomes of sample space, denoted by N of S in the formula. You can see from the figure the composition of deck of cards. From Ace to the King of Hearts, followed by the set of diamonds, the set of clubs, and the set of spades. So, there are 52 cards in all. That will be the sample space. The simple event in this activity is drawing a King of Hearts. We can see that there is only one king in it, so the value of N of E is equal to 1. Since the deck of cards is the sample space, then N of S is 52. Using the formula, P of E is equal to N of E over N of S, then by substitution, the probability of drawing a King of Hearts from a deck of cards is 1 over 52. Now let's move on to finding the probability of drawing a Jack from a deck of cards. Since we already know the number of sample space, and that is 52, we will now find the number of ways the event can occur. Looking at our sample space, we can see that we have 4 jacks: the Jack of Hearts, the Jack of Diamonds, the Jack of Clubs, and the Jack of Spades. Therefore, the value of N of E is equal to 4. With the value of N of E equals to 4 and the value of N of S equals to 52, then using our formula, we have the probability of drawing a Jack card from the deck of cards 4 over 52. In lowest term, we have 1 over 13. Let's continue with example number 2. This time, we will consider tossing a coin. What is the probability of having a head when you toss a 20 peso coin? In tossing a coin, we can only have 2 outcomes. That is getting a head or getting a tail. The event of getting a head can only occur once, so the value of N of E is 1. There are only 2 outcomes, so the value of N of E or N of S is 2. Again, using the formula P of E equals to N of E over N of S, then by substitution, the probability of having a head is 1/2. In decimal, we have 50 hundredths, and in percent, we have 50%. Example number 3 is rolling a die. So what is the probability of getting a 6 when rolling a die once? When you roll a die, you can get any of the numbers 1, 2, 3, 4, 5, or 6, which will be the sample space. The event of getting a 6 is only 1, so the value of N of E is equal to 1, and the value of N of S is equal to 6. Using the formula, the probability in getting a 6 is equal to 1 over 6.
Let us have our fourth example as we consider the problem. A committee has 8 females and 12 male members. What is the probability of choosing a female as the president of the committee? Recalling the formula of the probability of simple events, we have P of E is equal to the number of favorable outcomes over the number of all outcomes, or we have P of E is equal to N of E over N of S. You can use any of these two in finding the probability of simple events. N of E is similar to the number of favorable outcomes since the latter denotes how many times we expect a thing to happen. This time, we will consider the formula. The probability of an event is equal to the number of favorable outcomes over the number of all outcomes. Let us first get the number of favorable outcomes, which is the number of female members in the committee. We can see from the given that there are 8 females, so that will be the number of favorable outcomes. Now, the total number of possible outcomes of the sample space refers to the total number of the members in the committee. In our problem, it says that there are 8 females and 12 male members. So adding these two, we will get 20. This will be the total number of outcomes. Again, by using the formula, we will get the probability of choosing a female president equals to 8 over 20. In lowest term, we have 2 over 5. In decimal, we have 4/10, and in percent, we have 40%. How about the probability of choosing a male president? Since there are 12 male students, so the number of favorable outcome is 12, and the total number of outcome is 20. Using the formula, the probability of choosing a male president is 12 over 20. In lowest term, we have 3 over 5. In decimal, we have 6/10, and in percent, we have 60%. What can we infer from the results we found? You may type your answers in the comment section. That is correct. We can say that a male member is more likely to be chosen as a president, having the probability of 3 over 5 or 60%. Let us continue with the last example. The problem is, the numbers 1 to 10 are written on a separate pieces of paper, folded and put in a box. One number or piece of paper is drawn from this box. For the first question, what is the probability that the chosen randomly is 3? Let us first identify the elements of sample space, namely 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. With that, we can say that the total number of possible outcomes, or N of S, is 10. The problem is asking for the probability of picking a tree, and there is only one tree in the set. So, the value of N of E is equal to 1. With N of E equals to 1 and N of S equals to 10, then the probability of picking number 3 is 1 over 10. For the second question, what is the probability that this randomly chosen number is even? What is your answer? Very good. The correct answer is 5 over 10 or 1/2, since we know that N of S is 10
and there are 5 even numbers in the box, namely 2, 4, 6, 8, and 10. For the third question, what is the probability that this randomly chosen number is prime? Can you recall what prime numbers are? May I ask you to type all the prime numbers from 1 to 10 in the comments section? Great! Prime numbers are numbers that have exactly 2 factors, that is 1 and itself. From numbers 1 to 10, there are 4 prime numbers, namely 2, 3, 5, and 7. So, N of E is equal to 4. The total number of possible outcomes is 10. So, the value of N of S is 10. Thus, the probability of choosing a prime number from the box is 4 over 10. In lowest term, we have 2 over 5. I hope that you were able to understand how to find the probability of simple events. You will learn more of this on the next episode. Now, let me check if you can still recall the definition of the terms we've learned earlier as you match each term in column A with its definition in column B. I'll give you 10 seconds to answer. Time is up. For number 1, the answer is letter A. An event is a set of outcomes. For number 2, we have letter C. Simple event is an event consisting of single outcome in the sample space. The correct answer for number 3 is letter B. Sample space is the set of all outcomes. For number 4, we have letter E. An experiment is a procedure done repeatedly with well-defined results. And for the final number, the answer is letter D. An outcome is the result of an experiment. Great job for getting the correct answers. Again, an event is a set of outcomes. Simple event is the event consisting of single outcome in the sample space. Sample space is the set of all outcomes. Experiment is a procedure done repeatedly with well-defined results. And outcome is the result of an experiment. Let us test your skills in finding the probability of simple events by answering the problem. There are 4 marbles, 5 red marbles, 1 green marble, and 2 black marbles in a bag. Suppose you select 1 marble at random. Find each probability. I'll give you 10 seconds to answer. Let's head on to number 1. What is the probability of getting a block? Your 10 seconds starts now. Time is up. If your answer is 1 over 6, very good. Next, what is the probability of picking a blue? Your timer starts now. If you answered 1 over 3, you are correct. The probability of selecting a blue marble is 4 over 12, or in lowest term, we have 1 over 3. Let's proceed to number 3.
What is the probability of not green? Your timer starts now. Time's up. If your answer is 11 over 12, then you are correct. The probability of not green is 11 over 12. And for the final number, what is the probability of not purple? Your timer starts now. Time's up. If you answered 1, you are absolutely right. The answer for number 4 is 12 over 12 or 1. Well done. It seems you have well understood our lesson for today. Before we wrap up this session, let me share this quote to you. Optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence. I hope that you learned a lot today. Once again, this is Rhea C. Ramirez, your math anchor teacher for today. Wishing you all a wonderful afternoon. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus nga nakasunod na aton, delikado ito parte ng mga tao. Pandemic, ngayon para kung baga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinapalo naman itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Mga tulong nga maiwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation.
Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH bed tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26 At sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, Mula sa bayan ng San Clemente. mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Okay po. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, Kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at inyo ring napapanood sa Converge Cable Channel 100 at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Live mula rito sa San Roque, Tarlac City. Ako si Giran Jenaline R. Acosta, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ng ikawalong baitang. Kumusta kayo, Kapantas? Naway nasa maayos at mabuti kayong kalagayan dahil isang masayang araw na naman ito ng pagtuklas at pagkatuto sa ating aralin ngayon. Kaya, ihanda na ang inyong mga learning activity sheet, ang inyong papel at panulat. Siguruhin nasa komportableng lugar at maayos ninyong naririnig ang ating broadcast. Maging atentibo at upang matuto at maunawaan ang paksa natin ngayong hapon. Handa na ba kayong muling matuto, Kapantas?
Mabuti naman kung gayon. Tayo'y huminga ng malalim at damhin ang ipinagkaloob sa ating matuto ng bagong aralin sa araw na ito. Kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon, maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0960-931-73 at sisikapin kong sagutin bago matapos ang ating talakayan. Sakaling hindi masagot ang inyong sasagutin ko na lamang ito offline. Ulitin ko, kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon, maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0960-0093-1373 at sisikapin kong sagutin bago matapos ang ating talakayan. Sakaling hindi masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Bago tayo magpatuloy sa ating bagong aralin, ay balikan muna natin ang ating tinalakay noong nakaraan tungkol sa talumpati. Ano na nga ba ang talumpati, kapantas? Ayon kay Jessa ng San Rafael, Tarlac City, ang talumpati binibigkas sa harap ng madla. Tama ka, kapantas. Ang talumpati ay uri ng sanaysay na binibigkas sa harap ng madla. Anong uri naman ng talumpati ang inyong tinalakay noong nakaraan? Basahin naman natin ngayon ang sagot ni Peter ng Kapas, Tarlac. Ito ay talumpating manghihikayat. Magaling, mahusay, Peter. Ang talumpating nanghihikayat ay kumukumbinsi na tayo ay pumanig sa opinyon at saloobin o pananaw ng nagsasalita o ng mananalumpati. Ayan, kapantas, marapat lamang na palakpakan ninyo ang inyong mga sarili dahil talaga namang kayo ay nakinig sa nakaraang talakayan. Nalaman na natin ang kahulugan ng talumpati at talumpating nanghihikayat. Ito ay may kaugnayan sa ating paksa ngayong araw. Sa pagkakataong ito, kapantas, nais kong suriin ninyo ang isang anunsyo mula sa Facebook page ng PIA Tarlac. Ayan, kapantas, tungkol kaya saan ang inyong anunsyong binasa? Tama, ito ay nagbibigay impormasyon tungkol sa pagiging epektibo ng bakuna laban sa COVID-19. Napansin nyo rin ba ang pahayag na nakasalungguhit? Ano kaya ang nais iparating o ipahayag ng nakasalungguhit? Mula kay Justin na nagpapahayag ng panghihikayat. Mahusay, Justin! Sapagkat ipinapakita o hinihikayat ang bawat isa na magpabakuna para sa ating kaligtasan at panlaban na rin sa COVID-19. Kapantas, sa iyong palagay, anong salita ang ginamit sa pangungusap ang nagpapahiwatig ng panghihikayat? Ayon kay Beatrice, ang salitang tara ang ginamit sa pangungusap. Tumpak, Beatrice, ang tara ang ginamit na salita upang mahikayat ang mga mamamayan na magpabakuna. Nahihinuha na ba ninyo kung ano ang ating tatalakayin ngayon? Magaling, mga anak! Ang paksang tatalakayin natin ay tungkol sa mga salitang ginagamit sa panghihikayat. Alinsunod sa MELC na nagagamit ng wasto ang mga salitang nanghihikayat. Alam niyo ba ang panghihikayat ay isang kakayahan ng pangungumbinsi o panghihimok na maaaring maka-impluwensya sa isang tao na pumanig o maniwala sa isang opinyon, produkto, at iba pa. Ang panghihikayat ay nagtataglay ng mga elemento. Tara na't isa-isahin natin ang mga ito. Unang elemento ng panghihikayat ay sumasagisag.
Gagamitin nito ang bawat simbolo na maaari nitong hikayatin kasama ang mga sagisag na larawan, tunog, salita, at iba pa. Ikalawang elemento ng panghihikayat. Ang panghihikayat ay kailangang maging sadya, hindi maaaring maging aksidente. At ang ikatlo namang elemento ng panghihikayat kapantas ay ang isang tao sa bandang huli ay dapat na pumili sapagkat ang panghihikayat ay hindi nagsasangkot ng lakas, kundi ito ay nagbibigay ng isang mungkahi. Ang panghuling elemento naman, maaari kang hikayatin ng mga tao sa lahat ng uri ng paraan gamit ang iba't ibang uri ng media. Mga kapantas, ang mga salitang ginagamit natin sa panghihikayat ay naglalahad ng opinyon na kailangang mapangatwiranan at maidepensa sa tulong ng mga datos na nagpapatunay sa sinasabi ng manunulat o mananalumpati. Narito ang mga halimbawa ng mga salitang ginagamit sa panghihikayat. Una, totoo, tama, tunay. Ito ay panghihikayat na pumapanig sa katotohanan gaya ng batas. Halimbawa, tama lamang na tayo ay dapat sumunod sa mga batas at protokol na umiiral sa ating bansa. Ulitin ko, tama lamang na tayo ay dapat sumunod sa mga batas at protokol na umiiral sa ating bansa. Pangalawang halimbawa, tunay ngang makabubuti sa lahat ang pagsunod sa IATF protocol. Tunay ngang makabubuti sa lahat ang pagsunod sa mga IATF protocol. Ngayon naman, kapantas, magbigay naman kayo ng halimbawa ng pangungusap gamit ang mga salitang totoo, tama, at tunay upang humikayat. Ayan ang sagot naman ni Lian. Basahin natin mula sa San Roque, Tarlac City. Ayon sa kanya, totoong makatutulong sa mga mag-aaral na magkaroon na ng face-to-face classes. Mahusay sapagkat ito ay pumapanig sa katotohanan na panghihikayat. Iba pang halimbawa ng pahayag at salitang nanghihikayat ay ang naniniwala akong, tara, kaya natin to, kaya mong maging bahagi ng. Sapagkat ito ay nagbibigay ng pahiwatig na nangungumbinsi upang makiisa at makakaya ang lahat ng sama-sama. Halimbawa, naniniwala akong may magagawa ang bawat isa sa atin upang masugpo ang nakamamatay na sakit dulot ng COVID-19. Naniniwala akong may magagawa ang bawat isa sa atin upang masugpo ang nakamamatay na sakit dulot ng COVID-19. Pangalawang halimbawa, tara, magkaisa at magtulungan para sa inang kalikasan. Tara, magkaisa at magtulungan para sa inang kalikasan. Ayon naman kay Leslie, ito naman daw ang kanyang halimbawang pangungusap. Naniniwala akong ang pag-aaral ay tanging yaman na may papamana ng mga magulang sa kanyang mga anak. Magaling, Leslie, tumpak na tumpak ang iyong sagot, anak. Sapagkat iyan ay isang totoong kasabihan mula sa ating mga magulang na naway mahikayat tayo na mag-aral ng mabuti. Isa sa nagpapakita ng panghihikayat ang paggamit ng salitang siguro, sigurado, talaga, mas nararapat, na nangangahulugang walang pag-aalinlangan sa panghihikayat nito. Halimbawa, mas nararapat na habaan pa ang pasensya
ng mga guro sa nararanasan ng mag-aaral sa panahon ng pandemya. Mas nararapat na habaan pa ng pasensya ng mga guro sa nararanasan ng mga mag-aaral sa panahon ng pandemya. Anumang magandang adhikain ay siguradong magtatagumpay. Anumang magandang adhikain ay siguradong magtatagumpay. So ngayon naman, ay basahin natin ang sagot ni Jason. Ayon sa kanya, talagang bahagi ng pag-ibig ang pagsasakripisyo. Mahusay, Jason, para may pinagdadaanan, ha? Talagang napapanahon ang iyong kasagutan batay sa pag-ibig. Narito pa ang ilan sa mga salitang maaaring gamitin sa panghihikayat. Ngayon na, tumpak, kitang-kita mo, mas makabubuti kung, syempre, kung ako sa iyo. Halimbawa, mas makabubuti kung ating pakikinggan at isa sa buhay ang mga paalala at payo ng ating mga magulang. Narito naman ngayon ang pangungusap ni Albert na kung saan, ay sa kanya, kung ako sa iyo, ay mag-aaral na lamang ako ng mabuti upang matulungan ang aking mga magulang. Mahusay, mabuting anak, marunong tumulong. Sa panghihikayat, ay maaari nating mabago ang isipan, damdamin, o kilos ng isang tao. Gamit ang mga salitang nanghihikayat, magagawa natin ang sumusunod. Mapapaniwala ang tagapakinig o tagabasa. Mapagtitibay ang isang katotohanang pinaniniwalaan at mapakilos ang tagapakinig o tagabasa. Naunawaan ba ang ating aralin ngayon, kapantas? Mahusay! Ngayon ay magkakaroon tayo ng maikling pagsasanay upang matiyak ko ang kaalamang inyong natamo sa ating naging talakayan. Narito ang ating panuto. Isulat ang tumpak kung ang pahayag ay nagsasaad ng tama. Plangak naman kung ang pangungusap ay mali. Ulitin ko. Isulat ang salitang tumpak kung ang pangungusap ay tama. Plangak naman kung ang pangungusap ay mali. Bibigyan ko lamang kayo ng 3 segundo para sumagot sa bawat bilang. Isulat ang sa inyong sagutang papel ang inyong mga sagot. Handa na ba kayo, kapantas? Mabuti kung ganon. Ang ating pagsusulit ay magsisimula na ngayon. Para sa unang bilang, ang panghihikayat ay isang proseso na nagsusumikap na ikaw ay kumbinsihin upang ikaw ay mapapanig. Ang panghihikayat ay isang proseso na nagsusumikap na ikaw ay kumbinsihin upang ikaw ay mapapanig. Tumpak o plangak? Para sa ikalawang bilang, maaari kang mahikayat bilang isang tao sa pamamagitan ng mga gadget na umuusbong sa kasalukuyang panahon. Ulitin ko, para sa ikalawang bilang, maaari kang mahikayat bilang isang tao sa pamamagitan ng mga gadget na umuusbong sa kasalukuyang panahon. Tumpak o plangak? Pangatlong bilang, ang talumpating nanghihikayat ay nagpapahayag lamang ng panghihikayat sa isang produkto. Ang talumpating nanghihikayat ay nagpapahayag lamang ng panghihikayat sa isang produkto. Tumpak o plangak? Para naman sa ika-4 na bilang, ginagamit ang mga salitang tara, talaga, mas nararapat sa panghihikayat. Ulitin ko, para sa ika-4 na bilang, ginagamit ang mga salitang tara, talaga, mas nararapat sa panghihikayat. Tumpak o plangak?
Ikalimang bilang, kailanman ang panghihikayat ay sinasadya at hindi ito maaaring maging aksidente. Kailanman ang panghihikayat ay sinasadya at ito ay hindi maaaring maging aksidente, tumpak o plangak. Para naman sa ika-6 na bilang. Sa panghihikayat ay ibang tao ang dapat na magdesisyon sa isang bagay sa bandang huli. Ika-6 na bilang, sa panghihikayat ay ibang tao ang dapat na magdesisyon sa isang bagay na sa bandang huli, tumpak o plangak. At sa ika-7 bilang, gulo lamang ang naidudulot ng pakikipagdebateng panghihikayat. Ulitin ko, gulo lamang ang naidudulot ng pakikipagdebateng panghihikayat, tumpak o plangak. Kapantas, nasa ika-8 bilang na tayo. Ang kakayahang panghihikayat ay maaaring mapakilos ang tagabasa o tagapakinig. Ulitin ko, ang kakayahang panghihikayat ay maaaring mapakilos ang tagabasa o tagapakinig. Ika-9 na bilang. Malaking porsyento ang mga nakikita, nababasa, at naririnig natin upang tayo ay mahikayat. Ika-9 na bilang. Malaking porsyento ang mga nakikita, nababasa, at naririnig natin upang tayo ay mahikayat. Ika-10 at huling bilang. Ang talumpating panghihikayat ay nagbibigay ng kasiguraduhan sa pagpili at pagpanig ng isang opinyon. Ang talumpating nanghihikayat ay nagbibigay ng kasiguraduhan sa pagpili at pagpanig sa isang opinyon. Tumpak o plangak. Ayan, kapantas, nagagalak ako kayo ay sumagot sa ating gawain. Ngayon ay ating iwawasto ang inyong mga sagot. Ihanda ang inyong panulat upang maiwasto ang inyong mga sagot. Para sa bilang una, narito ang ating mga kasagutan. Unang bilang, tumpak. Ikalawang bilang, tumpak. Ikatlong bilang, plangak. Ika-4 na bilang, tumpak. Ika-5 bilang, tumpak. Ika-6 na bilang, plangak. Ika-7 bilang, plangak. Ika-8 bilang, tumpak. Ika-9 na bilang, tumpak. At ika-10 bilang, tumpak. Ulitin ko mga kapantas. Unang bilang, tumpak. Ikalawang bilang, tumpak. Ikatlong bilang, plangak. Ika-4 na bilang, tumpak. Ika-5, tumpak. Ika-6, plangak. Ika-7, plangak. Ika-8, tumpak. Ika-9, tumpak. At huling bilang, tumpak. Ayan, alam kong kayo ay nakakuha ng mataas na punto sa ating gawain ngayon. Kaya naman mga kapantas, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. At para sa inyong takdang aralin, bumuo ng isang slogan na ginagamitan ng mga salitang nanghihikayat. Ulitin ko mga kapantas, para sa inyong takdang aralin, bumuo ng isang slogan na ginagamitan ng mga salitang nanghihikayat. Ang inyong output ay ipasa sa inyong mga guro o kaya naman sa inyong mga Google Classroom. Ulitin ko, ang inyong output ay maaari ninyong ipasa sa inyong mga guro at sa inyong mga Google Classroom. Tandaan, ang panghihikayat ay pangungumbinsi at gumagamit ng mga salitang nanghihimok upang tayo ay pumanig sa isang produkto, opinyon, at iba pa. Ulitin ko, ang panghihikayat
ay nangungumbinsi at gumagamit ng mga salitang nanghihimok upang tayo ay pumanig sa isang produkto, opinyon, at iba pa. Isa na namang makabuluhang aralin ang ating natalakay ngayon. Kung mayroon kayong mungkahi, mensahe, o nais linawin sa ating mga aralin, mangyari lamang na mag-message sa ating Facebook Live at malugod ko itong sasagutin. Kaya siguraduhin lamang na nakasubaybay kayo. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa cable ng Converge, at kasabay na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Muli, ako si Ginang Jenaline R. Acosta, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ng ika-8 baitang, na nag-iiwan ng mga katagang walang ligaya dito sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Ulitin ko, walang ligaya dito sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli nating pagkikita, kapantas! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo.
ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5. Ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasahimpapawid
mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga hakbang sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin. Sa araw na ito, maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Sa ating nakaraang talakayan, ating pinag-aralan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Batay sa ating napag-aralan, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay siyang gabay upang malaman ng tao ang kanyang tatahaking direksyon sa hinaharap. Ito rin ang susi upang malaman ang kanyang magiging propesyon o bokasyon na maaari niyang paunlarin at mula rito ay magkakaroon siya ng kamalayan sa kanyang misyon at dahilan ng pag-iral niya sa mundo. Kaya, mahalaga na ngayon pa lamang ay nag-iisip o bumubuo na ng personal na pahayag ng misyon sa buhay upang maihanda ang sarili sa tatahaking direksyon at misyon sa hinaharap. Sa araw na ito, ating ipagpapatuloy ang ating pag-aaral patungkol sa personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ating tatalakayin ang mga hakbang sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko lang ipaalam sa inyo na ang mga konseptong ating pag-aaralan sa araw na ito ay inyong mababasa sa inyong Self-Learning Module 6 ng ESP9 para sa ika-4 na markahan. Kung kayo naman ay gumagamit ng Learning Activity Sheet na ginawa ng SDO Tarlac Province, maaari ninyong gawing referensya ang ika-6 na linggo ng Learning Activity Sheet para sa ika-4 na markahan. At kung kayo naman ay mayroong learning material ng ESP9, ay maaari ninyo itong buksan sa pahina 241 hanggang 242 upang mas masundan at maintindihan ninyo ang ating gagawing talakayan. Ngayon ay atin nang simulan ang ating aralin. Sa ating nakaraang talakayan ay inisa-isa na sa inyo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Makakatulong ito sa paghahanda at pagtuklas ng inyong mga kakayahan na inyong magagamit sa pagtahak sa tamang daan ng inyong buhay sa hinaharap. Kaya, mahalaga na kayo ay makabuo ng inyong sariling personal na pahayag ng misyon sa buhay ngayon pa lang. Sa paglikha ng personal na misyon sa buhay, makatutulong na magkaroon kayo
ng pansariling pagtataya o personal assessment sa inyong kasalukuyang buhay. Ang resulta nito ay magiging kapaki-pakinabang sa inyong mapanagutang pasya at kilos. Narito ang mga dapat mong isaalang-alang sa pansariling pagtataya. Una, suriin ang inyong ugali at katangian. Simulan ninyo ang paggawa ng inyong personal na misyon sa pamamagitan ng pagtatala ng inyong mga ugali at katangian. Ang pangunahin ninyong katangian ang magpapakilala sa inyo kung sino kayo, paano kayo naaapektuhan ng mundo na inyong ginagalawan, ano ang mahalaga sa inyo, at paano kayo kumikilos para sa inyong gagawin na pagpapasya. Pangalawa, tukuyin ang inyong mga pinahahalagahan. Kailangang maging maliwanag sa inyo kung saan nakabatay ang inyong mga pagpapahalaga, kung saan nakatuon ang inyong lakas, oras, at panahon. Ang inyong mga pinahahalagahan ang magiging pundasyon ninyo sa pagbuo ng personal na misyon sa buhay. Ang mga halimbawa nito ay maaaring ang inyong pamilya, magulang, kapatid, kaibigan, lipunang kinabibilangan, kapaligiran, kalikasan, at marami pang iba. Pangatlo, tipunin ang mga impormasyon. Sa inyong mga impormasyon na naitala, laging isaisip na ang layunin ng paggawa ng personal na misyon sa buhay ay mayroong malaking magagawa sa kabuuan ng inyong pagkatao. Ito ang magbibigay sa inyo ng tamang direksyon sa landas na inyong tatahakin. Sa pagbuo ninyo ng personal na misyon sa buhay, dapat ay nakatuon sa kung ano ang nais ninyo na mangyari sa mga taglay ninyong katangian at kung paano makakamit ang tagumpay gamit ang mga iyon. Ayon kay Stephen Covey, upang makabuo ng mabuting personal na misyon sa buhay, mabuti na ito ay magsimula na alamin ng tao ang sentro ng kanyang buhay. Halimbawa nito ay ang Diyos, pamilya, kaibigan, komunidad, at iba pa. Ito ay dahil ang sentro ng buhay ninyo ang nagbibigay sa inyo ng seguridad, paggabay, karunungan, at kapangyarihan. Ang personal na misyon sa buhay ng tao ay maaaring mabago o mapalitan, sapagkat patuloy na nagbabago ang tao sa konteksto ng mga sitwasyon na nangyayari sa kanyang buhay. Ngunit magkagayunman, ito pa rin ang magsisilbing saligan sa pagtahak niya sa tamang landas ng kanyang buhay. Sabi nga sa kataga, all of us are creators of our own destiny. Ibig sabihin, tayo ang lilikha ng ating patutunguhan. Napakaganda, hindi ba? Kaya pag-isipan mong mabuti sa
sapagkat anuman ang iyong hahantungan, iyan ay bunga ng iyong mga naging pagpapasya sa iyong buhay. Sa pagbuo ng personal na misyon sa buhay, dapat na masagot nito ang mga katanungang: una, ano ang layunin mo sa buhay? Naitanong mo na ba sa iyong sarili ang dahilan ng eksistensya mo o kung bakit ka nilikha sa mundo? Katulad ng nakaraan nating pinag-aralan, nalaman natin na ang lahat ng tao ay may nakatakdang misyon sa buhay. Ikaw ang tutuklas kung ano ang iyong layunin sa mundo at makakatulong ang pagkakaroon ng personal na pahayag sa buhay upang masagot iyon. Pangalawa, ano-ano ang aking mga pagpapahalaga? Ang mga pagpapahalaga ay tumutukoy sa iyong values. Ito ay maaaring panloob o panlabas na katangian ng iyong pagkatao. Dapat alamin at suriin mo ang iyong pagkatao upang makabuo ka ng angkop na personal na pahayag ng misyon sa buhay para sa iyo. Pangatlo, ano ang mga nais mo kong marating? Malaki ang kinalaman ng iyong mga mithiin at pangarap sa buhay kung paano mo nais na magawa ang iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ito ay sapagkat magkaugnay ang iyong mga naisin sa buhay at ang magiging misyon mo. At pang-apat, sino ang mga tao na maaari kong makasama at maging kaagapay sa aking buhay? Isa sa pinakamahalagang sangkap upang magkaroon ng katuparan ang iyong personal na pahayag ng misyon sa buhay ay ang mga taong makakasama o tutulong sa iyo upang mangyari ito. Kailangang piliin mo kung sino-sino ang mga taong handang tulungan ka sa pagkamit ng iyong misyon anuman ang mangyari. Kung ang mga katanungan na ito ay inyong masagot, maaari nyo nang simulan ang pagbuo ng inyong personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ang pagsulat ng personal na misyon sa buhay ay hindi madalian o nabubuo lamang sa ilang oras. Ito ay kailangan mong pagnilayan, paglaanan ng sapat na oras o panahon, at bigyan ng buong sarili sa iyong ginagawa. Sa oras na ito ay iyong mabuo. Ito ang magiging saligan ng iyong buhay. Magkakaroon ka ng pagbabago sapagkat ang lahat ng iyong gagawin o iisipin ay nakabatay na dito. Bilang paglalahad sa ating ginawang talakayan sa araw na ito, narito ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong matandaan. Una, ang pagkakaroon ng sariling pagtataya o personal assessment ay makatutulong sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ikalawa, upang makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, kailangan mong tukuyin ang sentro ng iyong buhay.
na ito ay ang iyong mga pagpapahalaga at pinahahalagahan. At pangatlo, ang personal na pahayag ng misyon sa buhay ay maaaring magbago o mapalitan. Depende sa sitwasyon na nararanasan ng isang tao. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, sapagkat ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gagawin ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 pahayag at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Unang pahayag. Nais ni Andrew na maging doktor sa hinaharap sapagkat gusto niyang mapagaling ang kanyang magulang na may sakit. Ito ay halimbawa ng pagtukoy ng iyong mga pinahahalagahan upang makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Nais ni Andrew na maging doktor sa hinaharap sapagkat gusto niyang mapagaling ang kanyang magulang na may sakit. Ito ay halimbawa ng pagtukoy ng iyong mga pinahahalagahan upang makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Ikalawang pahayag. Noong bata pa si Leia, nais niyang maging nurse. Subalit nang siya ay tumungtong sa high school, ay nagbago ang kanyang gustong tahakin at nais na niyang maging piloto. Dahil dito, ay hindi na maaaring gumawa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay si Leia dahil ito ay labag sa prinsipyo ng pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang tao. Noong bata pa si Leia ay nais niyang maging isang nurse. Subalit nang siya ay tumungtong na sa high school, ay nagbago ang kanyang gustong tahakin at nais na niyang maging piloto. Dahil dito, si Leia ay hindi na maaaring gumawa pa ng personal na pahayag ng misyon sa buhay dahil ito ay paglabag sa prinsipyo ng pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay ng isang tao. Ang sagot ay mali sapagkat batay sa ating pinag-aralan, maaaring mabago o mapalitan ang personal na pahayag ng misyon sa buhay depende sa sitwasyon ng isang tao sa gusto niyang tahakin sa buhay. Ikatlong pahayag. Napagdesisyonan ni Jake ang pagiging arkitekto sa hinaharap sapagkat alam niya sa sarili niya
na siya ay magaling sa pagguhit at matematika. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng sariling pagtataya upang makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Napagdesisyonan ni Jake ang pagiging arkitekto sa hinaharap sapagkat alam niya sa sarili niya na siya ay magaling sa pagguhit at matematika. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pansariling pagtataya upang makabuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Ika-4 na pahayag. Iniisip ni Ashley na kuhanin ang kursong accountancy sa kolehiyo sapagkat ang mga kaibigan niya ay ito rin ang napiling kurso. Ang pagdedesisyon na ginawa ni Ashley ay sang-ayon sa prinsipyo ng pagbuo at pagkamit ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Iniisip ni Ashley na kuhanin ang kursong accountancy sa kolehiyo sapagkat ang mga kaibigan niya ay ito rin ang napiling kurso. Ang pagdedesisyon na ginawa ni Ashley ay sang-ayon sa prinsipyo ng pagbuo at pagkamit ng personal na pahayag ng misyon sa buhay. Ang sagot ay mali sapagkat kailangang isaalang-alang din ang mga pagpapahalaga, pansariling pagtataya at kakayahan sa iyong gagawing desisyon ng tatahakin sa hinaharap. At ika-5 pahayag, napagdesisyonan ni Marlon na maging isang environmentalist sapagkat naging advokasya na niya ang pangangalaga at paglilinis ng kapaligiran mula pa noong siya ay bata. Ito ay nagpapakita na sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, kailangang alamin mo ang layunin mo sa buhay. Napagdesisyonan ni Marlon na maging isang environmentalist sapagkat naging advokasya na niya ang pangangalaga at paglilinis ng kapaligiran mula pa noong siya ay bata. Ito ay nagpapakita na sa pagbuo ng personal na pahayag ng misyon sa buhay, kailangang alamin mo ang layunin mo sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Jobert T. Ordonez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na piliin mong maging mabuting tao
sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli at maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Viewers and listeners, good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and Channel 100 of Converge Cable TV. I am Glenn S. Pancho, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Live here at Capas Tarlac via remote live broadcast. For any questions or clarifications regarding our lesson today, you can write them in our Facebook Live comment section.
or you can send them to my messenger account or my cell phone number 0922-417-9300. Again, on my cell phone number 0922-417-9300. And I will do my best to attend to all your concerns. Surely, today is another fun-filled learning experience in Science 9. So, learners, are you ready? Very good. Just stay tuned and don't change your frequency. Find your most comfortable place as you listen and watch to our discussion. Use your attentive ears and watchful eyes to better understand the lesson. Also, don't forget to bring your compendium and learning activity with you. Same with your paper and pen, so you can jot down important notes as we go along with our lesson. I think you are now ready to explore the beauty of our world through science. Before we begin, let us see if you can still remember our lesson on momentum and collisions. We will refresh ourselves by doing the simple true or false activity. With your paper and pen, write true if the statement is correct and false if it is not. You may also write your answer in our FB Live comment section. Are you ready? Here we go. Number 1, you can increase your momentum by running faster. True or false? Again, number 1, you can increase your momentum by running faster. True or false? What is your answer? The correct answer is true. You can increase your momentum by running faster. Since momentum is equal to mass multiplied by velocity, it means that momentum is directly proportional to mass and velocity. Thus, as mass and velocity increases, or any of the two increases, the momentum also increases. Number 2, the type of collision that occurs when the two colliding objects stick together is called over inelastic. True or false? Again, number 2, the type of collision that occurs when the two colliding objects stick together is called over inelastic. True or false? Did you answer false? You are correct. The type of collision that occurs when the two colliding objects stick together is not over inelastic. Instead, it is called perfectly inelastic. It is the type of collision where two objects collide and move together as one mass. Number 3, at constant mass, the momentum of an object is doubled as the velocity doubles. True or false? At constant mass, the momentum of an object is doubled as the velocity doubles. Is that true or false? What is your answer? The correct answer is true. The momentum is doubled as the velocity doubles. What's your score for this activity? Well, that's great. You have a good memory of our previous lesson. For that, I believe you're now ready to absorb new scientific concepts and principles. Today, we will perform activities to demonstrate conservation of mechanical energy. Some videos and pictures will be presented later to better understand our lesson. In the meantime, let's do a simple activity to warm us up. This activity deals with energy transformations. What you will do is to give the energy transformations that are happening in each picture. The first one is done for you. What you see is a girl running. As the girl runs, she converts chemical energy from the wood she ate.
The food we ate is in the form of chemical energy and later be used to perform our task. Like that of a girl, when she runs, she converts chemical energy to mechanical energy. How about for this one? What energy transformation is involved during a fireworks display? Very good. During the fireworks display, chemical energy is converted to light, sound, heat, and mechanical energy. You are doing great, learners. How about for the third picture? What energy transformation is involved in a generator? Very good. Generators convert mechanical energy to electrical energy. Next, what transformation of energy is involved in a washing machine? Very good. Electrical energy is converted to mechanical energy in a washing machine. Did you enjoy our activity? Great! What did you notice in the activity? What type of energy is common in each given example? You are correct. Mechanical energy is common in each example. You know what? This is one of the only types of energy that is easy to see. If something is moving, then it is using mechanical energy, right? In today's lesson, we will be discussing the conservation of mechanical energy. As I said a while back, we will demonstrate how mechanical energy is conserved through videos and pictures. So, are you ready, learners? Let's start. As a starting point, let us be reminded that energy is the ability to do work. Whenever work is done, energy is changed into different forms. But during its transformation, the total amount of energy stays the same. Our discussion today focuses on mechanical energy. What is mechanical energy? Mechanical energy is the sum of the object's kinetic and potential energy. It is the type of energy that can be used to do work. What are kinetic and potential energy? Kinetic energy is energy in motion. It increases as motion increases. While potential energy is the stored energy. It is not moving. And it increases based on position or height. When stored energy begins to move, the object transfers potential energy into kinetic energy. Going back to mechanical energy can be in the form of either kinetic or potential energy and can be transformed from one form to another. As shown in the picture, when the archer draws the arrow into position, work is done which is equal to the elastic potential energy or PE of the drawn bow. The elastic potential energy becomes the kinetic energy or KE of the arrow when released. What else? The potential energy of the apple at the top of a tree is transformed into kinetic energy as it falls. The question is, what happens to total energy during energy transformation? Since energy is used in doing work, it does not mean losing energy. When energy changes from one form to another, the amount of energy remains the same. The law of conservation of mechanical energy states that the sum of the kinetic energy and potential energy in a conservative system
is constant and equal to the total mechanical energy. This means that in a conservative system, the total mechanical energy is constant where only conservative forces are present. Thus, a decrease in potential energy is equal to an increase in kinetic energy, and vice versa. To better understand this law, here is a video to watch. Observe the potential and kinetic energy present in the video. What did you observe in the video? Yes, very good. We've seen a pendulum. Can you relate it with the law of conservation of mechanical energy? From the given video, we'll mark 3 positions to better understand this law. We have positions A, B, and C. At position A, as you have noticed, is the initial position of the bulb. When raised to this vertical position, the bulb gains maximum gravitational potential energy. Gravitational potential energy is the energy an object possesses because of its position in a gravitational field. And as we have mentioned a while back, gravitational potential energy increases as the height of an object increases. Since the potential energy of the bulb is at its maximum, we can say that initially it is at rest. Thus, the kinetic energy is equal to 0. How about at position B? When released from position A, potential energy is transformed partially into kinetic energy until it reaches point B. At this point, all of the potential energy is converted to kinetic energy, which means that potential energy at this point is equal to 0, while kinetic energy is at its maximum. As the bulb moves from position B to C, the kinetic energy decreases while the potential energy increases until it reaches point C. The potential energy at position C is equal to the potential energy at position A. It means that the mechanical energy is conserved and constant all throughout from position A to C. Did you follow, learners? Don't you worry. On Wednesday, we'll discuss this law using mathematical equation so that we can see and justify that mechanical energy is conserved in the system. Isn't it exciting? So don't be absent on Wednesday. Let's try the second video. This time we have a toy car moving downward along an inclined plane. Can you now tell where is the maximum potential energy as well as the maximum kinetic energy of the toy car? Where does the conversion of PE to KE happen? Is the mechanical energy conserved in the system? You can write your answer in the comment section of our Facebook Live, and I will give you 5 seconds to do that. Very good, learners. You are doing great. Based on the second video, again, we'll mark 3 positions of the toy car. Positions A, B, and C. Take a look at the given 3 positions. At position A, the toy car is at the top of the inclined plane. And at this point, the potential energy is at its maximum, while kinetic energy is at 0 since it is not yet moving. At position B,
the toy car is rolling down the inclined plane. And at this point, the potential energy is partially converted into kinetic energy until it reaches point C. It means that the toy car at this point has both potential and kinetic energy. And lastly, upon reaching the bottom of the plane, the kinetic energy is at its maximum and is equal to PE at position A, while potential energy is equal to 0. The toy car, which has reached the bottom of the plane but is still moving, has kinetic energy but no potential energy. How about in this system? How do you explain your observation in terms of the transformation of potential and kinetic energy? When you toss a ball straight up, some of the chemical energy stored in your body is transferred to the ball as kinetic energy. As the ball moves upward, it loses kinetic energy and gains potential energy. At the highest point, the ball is momentarily at rest. It means that at this point, all its kinetic energy changes into potential energy. As the ball falls to the ground, potential energy is changed back into kinetic energy. How about for this last picture? Can you tell something about the transformation of kinetic and potential energy in this system? Again, we have 3 points as indicated in the picture. Points A, B, and C. At point A, the potential energy of the water is at maximum while kinetic energy is 0. At point B, the potential energy is gradually converted to kinetic energy. And at point C, the kinetic energy of the water is at maximum, while the potential energy is equal to 0. Can you give other examples of this energy transformation? Where there is conservation of mechanical energy? Great! You will write your answer in our FB page's comment section. Today, we learned that energy is the ability to do work. Whenever work is done, energy is changed into different forms. But during its transformation, the total amount of energy stays the same. Mechanical energy is the sum of an object's kinetic and potential energy. Kinetic energy is energy in motion, while potential energy is a stored energy. The law of conservation of mechanical energy states that the sum of the kinetic energy and potential energy in a conservative system is constant and equal to the total mechanical energy. That's it, grade 9 learners. Hope that's added to your file of scientific knowledge. Now, let us see how much you have learned for today's lesson by doing this short quiz. With your paper and pen, write true if the statement is correct and false if it is not. You may also utilize our FB page's comment section for your answers. Are you ready? Here we go. Number 1. The potential energy of a body increases as the height increases. True or false? Again, number 1. The potential energy of a body increases as the height increases. True or false? Number 2. When stored energy begins to move, the object transfers from kinetic energy into potential energy. True or false? Again, number 2.
When stored energy begins to move, the object transfers from kinetic energy into potential energy. True or false? Number 3. In a conservative system, the total mechanical energy is constant. True or false? Again, number 3. In a conservative system, the total mechanical energy is constant. True or false? Number 4. Whenever work is done, energies change into different forms. True or false? Again, number 4. Whenever work is done, energies change into different forms. True or false? And lastly, number 5. A falling body gains potential energy as it goes down. True or false? Again, number 5. A falling body gains potential energy as it goes down. True or false? Are you done? Now let's check your answers. Number 1. The potential energy of a body increases as the height increases. Yes, the correct answer is true. Number 2. When stored energy begins to move, the object transfers from kinetic energy to potential energy. Did you answer false? That is correct. When stored energy begins to move, the object transfers from potential energy into kinetic energy. Number 3. In a conservative system, the total mechanical energy is constant. Yes, the correct answer is true. Number 4. Whenever work is done, energies change into different forms. The correct answer is true. And number 5. A falling body gains potential energy as it goes down. What's your answer? The correct answer is false. A falling body gains kinetic energy as it goes down. Did you get all the correct answers? Amazing learners! For your assignment, on a clean intermediate paper, answer the following and submit it to your Science 9 teacher. Number 1. Write the mathematical equation of the law of conservation of mechanical energy. Number 2, define the following. A. Mass. B. Speed. C. Acceleration. Thank you so much, learners, for listening. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac Channel 26, as well as on Channel 100 of Converge Cable TV. Before we end this session, let me read an inspiring quote from Socrates. He said, "The secret of change is to focus all your energy not on fighting the old, but on building the new." Again, this has been Sir Glenn, your Science 9 teacher broadcaster, saying, promote science culture for a better future. Good day, everyone. God bless and keep safe.
travel to Herona and see how big North Shine has grown? Doon nga ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Bianca Marie Dugay, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9. Streaming live from Concepcion, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In today's lesson, we will be discussing about solving problems involving oblique triangles. And you are expected to solve problems involving oblique triangles, recall the formula of law of sine and law of cosine, and identify which law is applicable to be used in solving the problem. Now, I want you to look at the picture shown in your screen. As you can see, it is a tower. Are you familiar with this tower, class? If yes, what tower is this? Exactly! It is the Tower of Pisa, the freestanding bell tower of the cathedral in an Italian city of Pisa. As you can see, it is slightly bent. The reason why it is also called the Leaning Tower of Pisa. Now, imagine that you are on the ground and 2 meters away from the tower. What do you think we will use to save that man without going inside the tower? Again, what do you think we will use to save the man without going inside the tower? That is right. That is a useful one. A ladder we will use for us to save the man on the tower. Now,
we have the Leaning Tower of Pisa, which is a bit bent, the ground, and the ladder. With these things, what figure was formed? Again, we have the Leaning Tower of Pisa, which is a bit bent, the ground, and the ladder. With these things, what figures was formed? Excellent, students! It is an oblique triangle. Last week, Sir Joel Marquez introduced to us the oblique triangles. He defined that oblique triangle is a triangle with no right angle. Again, he defined that oblique triangle is a triangle with no right angle. It can be an acute triangle, which is triangle with all its angles are acute. Or it can also be an obtuse triangle, which is a triangle with an obtuse angle. You know, class, they say that oblique triangles are the wrong triangles. You want to know why? Because they will never be the right triangles. Just kidding. Well, anyway, with the previous topic, the trigonometric ratios and Pythagorean theorem were used to solve problems involving right triangles. Again, with our previous topic, the trigonometric ratio and Pythagorean theorem were used to solve problems involving right triangles. Now, how are we going to solve problems involving oblique triangles? Again, how are we going to solve problems involving oblique triangles? Very good. We can use the law of sine or law of cosine to solve problems involving oblique triangles. Again, we can use the law of sine or law of cosine to solve problems involving oblique triangles. In law of sine, if triangle ABC has sides A, B, and C, as shown, A over sine A is equal to B over sine B is equal to C over sine C. Based on the law, there are two possible cases in which the law of sine is appropriate to use. Case 1, if the given are two angles and any side, or the ASA or AAS case. And the case 2 is if two sides and a non-included angle are given, or the SSA case. In law of cosine, if triangle ABC has sides A, B, and C as shown, A squared is equal to B squared plus C squared minus 2BC cosine A. And B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC cosine B. And C squared is equal to A squared plus B squared minus 2AB cosine C. Also, based on the law, there are two possible cases in which the law of cosine is appropriate to use. Case 1, if the given are two sides and an included angle, or SAS case. And the case 2, if all three sides are given, or the SSS case. Can you follow, class? That is great. Now, let us have an activity to test if you are able to identify which law is applicable to use. Again, let us have an activity to test if you are able to identify which law is applicable to use. I will be showing an oblique triangle with given parts, and you have to identify which law is applicable to use to solve the oblique triangle. All you have to do is to choose between law of sine or law of cosine. Are you ready? Excellent! Please observe the given oblique triangle. What kind of triangle is this? Correct! It is an obtuse triangle, for it has an obtuse angle. Then, what are the given parts of the triangle? Very good! We have two angles and a side. If we have two angles and a side, what law are we going to use to solve for the missing parts of the triangle? Again,
what law are we going to use to solve for the missing parts of the triangle? Exactly, it is the law of sine. Let us now have number 2. What are the given parts of the triangle? That is correct. All 3 sides are given. And what law is applicable to use to solve for the angles? Again, what law is applicable to use to solve for the angles? That is right. It is the law of cosine. How about the third number? Given 2 sides and a non-included angle, what law is for this? Excellent, dear learners. This is a law of sine. And for the last number, what case is this? And we have a SAS case, where the given are 2 sides and an included angle, also known as the side angle side. Based from the case, what law is applicable to be used to solve the missing parts of the triangle? Again, what law is applicable to be used to solve for the missing parts of the triangle? Very good, students. It is the law of cosine. You did a great job, dear learners. I believe that you are now able to identify what applicable law to be used to solve problems involving oblique triangles. Now, let us begin to solve problems involving oblique triangles. But before that, let me enumerate to you the following steps in solving problems involving oblique triangles. First is to draw a sketch of the problem or the situation. Second, label the known and unknown sides and angles. And for the third step, based on the given, identify which law is applicable to be used in solving the problem. Then, solve for the unknown and supply the proper unit to the final answer. And for the last step, check if necessary. Again, first is to draw a sketch of the problem or the situation. Second, label the known and unknown sides and angles. And for the third step, based on the given, identify which law is applicable to be used in solving the problem. Then, solve for the unknown and supply the proper unit to the final answer. And for the last step, check if necessary. And please have your scientific calculator on standby, for we will be needing them to solve the problems. Now let us have the first illustrative example. 2 lighthouses A and B are known to be exactly 20 kilometers apart on a north-south line. The ship's captain at S measures angle S to be 33 degrees. The radio operator at B measures angle B to be 52 degrees. Now, find the distance of the ship to each lighthouse. For our first step, we have to illustrate the problem. I'll be giving you 25 seconds to illustrate the problem on your notebook while I read the problem once again. Timer starts now. 2 lighthouses A and B are known to be exactly 20 kilometers apart on a north-south line. The ship's captain at S measures angle S to be 33 degrees. The radio operator at B measures angle B to be 52 degrees. Find the distance of the ship to each lighthouse. Are you done? If your illustration is the same as this, then you got it right. And for the second step, we label the known and unknown sides and angles. Again, for our second step, we label the known and unknown sides and angles. Based from the problem, we have triangle ABS with sides ABS. The distance between point A and B is 20 kilometers. Therefore, side S is 20 kilometers. Angle S is 33 degrees. And angle B is 52 degrees.
And we are asked to find for the unknown, which are the side A and side B, as well as this angle A. Again, the distance between point A and B is 20 kilometers. Therefore, side S is 20 kilometers. Angle S is 33 degrees, and angle B is 52 degrees. And we are asked to find for the unknown, which are the side A and side B, as well as the angle A. Based from the given, what law is applicable to be used in the problem? Exactly, it is the law of sine. Since known parts are two angles and a side, and we have an AAS case. Again, the law of sine will be used since the known parts are two angles and a side, we have AAS case. To solve for side B, we will be using the formula S over sine S is equal to B over sine B, since side S is given as well as the angle S. Again, to solve for side B, we'll be using the formula S over sine S is equal to B over sine B, since S is given as well as the angle S. Then, we substitute the given values. On your paper, will you please substitute the given values? I will be giving you 10 counts to do so. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. By substituting the given value, it will result to 20 over sine 33 degrees is equal to B over sine 52 degrees. If we have the same answer, then you are correct. Then we cross multiply. The equation will be B quantity sine 33 degrees is equal to 20 quantity sine 52 degrees. Then, we divide both sides by sine 33 degrees to isolate B. And it will result to B is equal to 20 quantity sine 52 degrees over sine 33 degrees. Punch the equation in the scientific calculator and we will have the answer 28.94 kilometers. Again, punch the equation in your scientific calculator, we will have the answer 28.94 kilometers. And to solve for measurement of angle A, all we have to do is to subtract the given angles to 180 degrees. Substitute the values, 180 degrees minus 33 degrees minus 52 degrees, and the difference is 95 degrees. Again, substitute the values, 180 degrees minus 33 degrees minus 52 degrees, and the difference is 95 degrees. So angle A is about 95 degrees. And for the last missing part of the oblique triangle, we have side A. Let us solve for side A by using the formula A over sine A is equal to side S over sine S. Again, for the last missing part of the oblique triangle, we have side A. Let us now solve for side A by using the formula A over sine A is equal to S over sine S. Again, substitute the given values. It will result to A over sine 95 degrees is equal to 20 over sine 33 degrees. And then we cross multiply. We now have quantity sine 33 degrees is equal to 20 sine 95 degrees. For us to get the value of A, we divide both sides by sine 33 degrees. Again, type the equation to the scientific calculator will result to A is equal to 36.58 kilometers. Again, to type the equation to the scientific calculator will result to A is equal to 36.58 kilometers. Therefore, class, the distance of the ship to the lighthouse B is about 36.58 kilometers, while its distance to the lighthouse A
is about 28.94 kilometers. Again, the distance of the ship to the lighthouse B is about 36.58 kilometers, while its distance to the lighthouse A is about 28.94 kilometers. Good job, grade 9 learners. I hope you are all learning. Let us have another example. Suppose a boat leaves the port and travels 10 kilometers, turns 20 degrees as shown in the diagram, and travels another 8 kilometers. How far is the boat from the port? Again, suppose a boat leaves the port, travels 10 kilometers, and turns 20 degrees as shown in the diagram, and travels another 8 kilometers. How far is the boat from the port? For the first step, it is already done for us. The boat turned 20 degrees. The obtuse angle, or the angle B, is the supplementary angle, and the angle B is equal to 180 degrees minus 20 is equal to 160 degrees. And the illustration for the problem is already labeled. The given is two sides and an included angle. Again, the illustration of the problem is already labeled. The given is two sides and an included angle. With these given parts of the oblique triangle, what applicable law is to be used? Again, with the given parts of the oblique triangle, what applicable law is to be used? That is correct. It is the law of cosine. The given is the measurement of angle B is equal to 160 degrees, A is equal to 8, C is equal to 10, and we are asked to find for the value of B. To find for the missing side, which is B, what formula of the law of cosine is to be used? Again, to find for the missing side, which is B, what formula of law of cosine is to be used? Exactly, we will be using B squared is equal to A squared plus C squared minus 2AC cosine B. To solve for B, we have to substitute the given values, and it will result to B squared is equal to A squared plus 10 squared minus 2 quantity 8 quantity 10 cosine 160 degrees. Then we simplify the equation, and it will be B squared is equal to 64 plus 100 minus 160 cosine 160. And after that, we have to punch the right side of the equation in the scientific calculator. Again, we simplify the equation. It will be result to B squared is equal to 64 plus 100 minus 160 cosine 160. After that, we can punch the right side of the equation in the scientific calculator, and the answer will be B squared is equal to 314.35. Since B is still squared, we have to eradicate the square by getting the square root of both sides. Again, since B is still squared, we have to eradicate the square by getting the square root of both sides. Using your calculator, what is the square root of 314.35? Excellent, dear learners. The answer will be 17.73. The unit in the given problem is kilometers. Therefore, B is equal to 17.73 kilometers, or the boat is about 17.73 kilometers away from the port. Congratulations, grade 9 learners! For another excellent performance, you may now take a screenshot of your answer and send it to your teacher. Now let us have a quick recap of the steps on solving problems involving oblique triangles. First is to draw a sketch of the problem or the situation. Second, label the known and unknown sides and angles. And for the third step, based on the given, identify which law is applicable to be used in solving the problem.
Then, we solve the unknown and supply the proper unit to the final answer. And for the last step, check if necessary. So, we were able to apply our understanding about solving problems involving oblique triangles. Let us put that understanding to the test by answering the given learning activity sheet. The test 1, I can do this on your mathematics notebook. All you have to do is to solve the following problems and round your answers to the nearest tenth. If you have any question, you can ask to your respective grade 9 mathematics teacher. Well, that is for now. I hope you learned a lot today, and you will have more of this on the next meeting. Again, tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, I am Bianca Marie M. Dugay, your mathematics anchor teacher for grade 9. May you always have the joy of learning at home. Until next time, keep safe and God bless us all. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito yung virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, nagpong kamihin mga barrier para sa motor para proteksyon gihapon, dirila para kung pati nga tatakon pamilya. Makatulong nga may iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko, iti health protocol kan hanak arumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat.
Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako, si Ginang Jerlyn L. Sakway, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino, ikasyam na baita. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula rito sa Pura Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kamusta mga kapantas? Umuulan din ba sa inyo ngayon? Panibagong araw na naman ang ating pagsasaluhan at hatid nito ang mga bagong kaalaman na ating matututuhan. Ngunit bago natin umpisahan, ay nais ko munang ipaalala ang mga dapat isagawa sa episode na ito. Ito ang 4M. Makinig at manood habang kayo ay nasa komportableng posisyon, makilahok ng aktibo sa mga pagsasanay para kayo ay lubos na matuto. Noong nakaraang linggo ay tinalakay sa Filipino 9 ni Ma'am Elsie ang antas ng formalidad ng mga salita ayon sa pagkakagamit nito. Ngayon naman ay dumako tayo muli sa nobelang Noli Me Tangere. Tampok sa linggong ito ang mga kabanata 25 hanggang 35. Balikan natin ang mga maiinit na tagpo sa bawat kabanata sa pamamagitan ng hularawan. Mahuhulaan niyo kaya ang mga pamagat ng mga kabanata sa pamamagitan lamang ng mga larawan? Simulan na natin kapantas. Para sa kabanata 25, narito ang larawan. Ano kaya ang pamagat
At ano kaya ang masasalamin natin sa larawang ipinapakita sa inyong screen? Ano ang sagot mo, kapantas? Tama, ito ay sa bahay ni Piloso Potasio. Sa kabanatang ito, nagtungo si Crisostomo Ibarra sa tahanan ni Piloso Potasio upang humingi ng suhestyon tungkol sa ipapatayong paaralan. Lumapit ito kay Piloso Potasio dahil batid niyang dito rin humihingi ng payo ang kanyang ama na si Don Rafael Ibarra. Kabanata 26, tingnan natin ang larawan. Ano kaya ang mahihinuhan natin sa larawan? Ano ang pamagat ng kabanatang ito, kapantas? Ang iyong sagot ay tama, ang araw bago ang pista. Sa kabanatang ito, inilarawan ang isinasagawang paghahanda ng mga mamamayan sa bayan ng San Diego para sa pista kinabukasan. Makikita sa bayan ang kasiyahan sa mga tahanan, abala ang lahat sa pagluluto ng handa, at ang paligid ay napapalamulian ng dekorasyon at banderitas. Kabanata 27, tingnan naman natin ang larawan. Ano kaya ang masasalamin natin sa larawang ito? Ano ang hula mo, kapantas? Tama, sa pagtatakip silim. Ano naman kaya ang kaganapan sa kabanatang ito? Dito ay si Kapitan Tiago ay nagagala dahil panauhin niya ng gabing iyon ang tanyag na binatang si Crisostomo Ibarra na namasyal kasama ng ilang kababaihan at ang kasintahang si Maria Clara na tumangging sumalo sa hapunan. Kabanata 28, ano kaya ang pamagat ng kabanatang ito? Ano ang iyong hula, kapantas? Ito ay ang ilang sulat, tama ka. Tampok naman sa kabanatang ito ang pagkakalathala sa pahayagan ng mga kaganapan sa bisperas ng pista, kabilang na ang pagtatanghal ng komedya na nasa wikang Kastila at Tagalog. Ngunit walang dinaluhan ang binatang si Crisostomo Ibarra. At ilang araw na raw itong hindi nagpapakita kaya sumulat ng liham ang dalaga sa kanyang kasintahan. Kabanata 29, tingnan naman natin ang larawan. Ano kaya ang kaganapan sa kabanatang ito? Ano ang hula mo, kapantas? Ito ay ang araw ng pista. Tama, magaling! Maagang nagising ang mga mamamayan dahil sa tunog ng musikong umiikot sa kabayanan. Kasabay ng kampana ng simbahan, magagarbo ang kasuotan ng lahat, maliban kay Piloso Potasio at Don Filipo na hindi na nagbihis. Nagsagawa rin ng posisyon ang mga santo at santa na nagtapos sa bahay ni Kapitan Tiago, kung saan nag-aabang ang magkasintahang si Maria Clara at Crisostomo Ibarra at iba pang mga panauhing Kastila. Tingnan naman natin ang kabanata 30. Narito ang larawan. Ano ang ipinakikita sa larawang ito? Ang kabanatang ito ay sa simbahan. Inilarawan naman sa kabanatang ito ang naging tagpo sa simbahan at kung gaano karami ang dumalo upang makinig sa misa na nagkakahalaga umano ng 200 piso. Ngunit hindi agad nag-umpisa ang misa dahil nagpahuling dumating ang alkalde mayor upang mapansin ng lahat ang kanyang nagkikislapang medalya na simbolo ng kanyang katungkulan sa pamahalaan. Kabanata 31, ano kaya ang makikita natin sa simbahan? Ano ang hula mo, kapantas?
Ito ay ang sermon mahusay. Ang paring si Padre Damaso ang nagbigay ng sermon sa misang iyon, kung saan ay pinaringgan niya si Crisostomo Ibarra at sinabing ang anak ng erehe ay bastos at walang galang, bagay na ikinagalit ng binata. Habang kasalukuyang nagsisermon naman ang pari, ay biglang pumasok si Elias at nagbabala kay Ibarra na mag-ingat sa pagbabasbas na gaganapin kinabukasan at huwag umano masyadong lumapit sa pundasyong bato dahil maaari niya itong ikamatay. Kabanata 32. Ano kaya ang nakikita natin sa larawan? Ano ang pamagat ng kabanatang ito? Ano ang hula mo, kapantas? Ito ay ang panghugos, tama. Sa kabanatang ito, itinampok ang pagbabasbas sa gagawing paaralan. Kasama na ang ritual na ginawa sa pagsisimiento sa hukay kung saan may isang makina na may nakataling bato sa itaas. Tuminala si Ibarra at napangisi sa kanya ang lalaking nakadilaw. Bumilis ang tibok ng puso niya at naalala ang babala ni Elias. Ngunit napawi rin ito. Ikinatuwa ng mga tao nang kinuha ni Ibarra ang pala at maya-maya pa'y kumawala ang lubid, bumagsak ang bato at tumambad sa kanilang harapan ang duguang katawan ng isang lalaking nakadilaw na nakahandusay sa paanan ni Ibarra. Kabanata 33. Ano naman kaya ang pamagat ng kabanatang ito? May hula ba kayo, kapantas? Tama, ito ay ang malayang isipan. Isang babala muli ang natanggap ni Ibarra mula kay Elias nang dumalaw ito sa kanilang bahay. Anito, kailangang isipin ng mga kalaban ni Ibarra na pinagkakatiwalaan nito sila upang manatili itong ligtas. Ngunit hindi naunawaan ni Ibarra kung sino ang kalabang tinutukoy ni Elias. Tingnan naman natin sa kabanata 34. Ano kaya ang pamagat ng kabanatang ito batay sa nakikita niyong larawan? Yan, sa kabanatang ito, naganap ang di malilimutang pananghalian sa bayan ng San Diego na dinaluhan ng mga espesyal na tao, kung saan dumating ang nakangiting si Padre Damaso at nag-umpisa na namang magparinig kay Ibarra. Pinilit ng binatang magtimpi, ngunit hindi na ito nakapagpigil nang mapunta na naman ang usapan sa kanyang ama na si Don Rafael Ibarra. Dito na muntik saksakin ni Ibarra ang pari na agad namang napigilan ni Maria Clara. Hindi ito huminahon at piniling umalis na lamang. Para sa kabanata 35 at ang panghuling kabanata, narito ang larawan. Ano kaya ang pamagat ng kabanatang ito? Tama, kapantas, mga usap-usapan. Pagkatapos ng pangyayaring ito sa pananghalian, maraming kumalat na balita na patay na raw umano ang pari. Mayroon ding pumanig kay Padre Damaso dahil kung nakapagpigil namang daw sana ang binata ay hindi na ito nangyari. Ipinagtanggol naman ni Don Filipo si Ibarra. Ngunit sabi ng alkalde na sino man daw ang pumanig sa binata ay tiyak na magkakaproblema. Dahil dito, itinuring na ex-komunikado ng simbahan si Ibarra. Dahil sa maiinit na tagpo at tunggalian sa pagitan ni Crisostomo Ibarra at Padre Damaso, tayo ngayon dadako sa ating susunod na gawain, ang pagsulat ng script ng mock trial. Nakabatay ito sa ating MELC at ang kasanayang pampagkatuto ay
Nakasusulat ng script ng mock trial tungkol sa tunggalian ng mga tauhan sa akda. Ulitin ko, nakasusulat ng script ng mock trial tungkol sa tunggalian ng mga tauhan sa akda. Ito ay may code na F9TU4D60. Ngunit bago ito, dapat ay malinaw muna sa atin kung ano ang mock trial at ano-ano ang mga hakbangin sa pagsulat nito. Handa ka na ba, kapantas? Simulan natin ito sa pagsagot sa mga palaisipan o puzzle ng talasalitaan sa paksang ito. Panuto, ayusin ang mga titik upang mabuo ang salitang tinutukoy sa bawat bilang. Ayusin ang mga titik upang mabuo ang salitang tinutukoy sa bawat bilang. Una, ang mga pinaghalong-halong titik ay KOHMU. Ito ang pampublikong opisyal na otorisadong duminig at magpasya hinggil sa mga kaso sa isang hukuman. Ito rin ang mahistradong inaasang mamahala sa pagbibigay ng katarungan. Ano kaya ang mabubuo nating salita mula sa pinaghalo-halong titik na ito? Ano ang iyong sagot, kapantas? Tama, hukom. Siya ang pampublikong opisyal na otorisadong duminig at magpasya hinggil sa mga kaso sa isang hukuman. Tumako naman tayo sa pangalawa. Ang mga pinaghalo-halong titik ay PRESOCUTOIN. Ito ang institusyon at pangangasiwa ng mga legal na pagtitis laban sa isang tao bilang paggalang sa isang akusasyon o kasong kriminal. Ito ay isang terminolohiya sa Ingles na nangangahulugang pag-uusig. Ang institusyon at pangangasiwa ng mga legal na paglilitis laban sa isang tao bilang paggalang sa isang akusasyon o kasong kriminal. Ito rin ay isang terminolohiya sa Ingles na nangangahulugang pag-uusig. Ano ang inyong sagot, kapantas? Tama kayo, prosecution. Tumako naman tayo sa ikatlong bilang. Ang pinaghalo-halong titik ay PLA, NI, TF, IF. PLA, NI, TF, IF. Ito ang taong nagdedemanda o nagsasampa ng kaso laban sa isang tao sa hukuman ng batas. Nangangahulugan din ito nagsasakdal. Nangangahulugan din ito nagsasakdal. Ano kaya ang hula nyo, kapantas? Baka ngayon nyo lang ito narinig. Ang sagot ay plaintiff, mahusay. Para sa ikaapat, ang pinaghalo-halong titik ay DFE, NE, DNA, T. Ito ang individual, kumpanya, o institusyon na idinemanda o inakusahan sa korte ng batas. Nangangahulugan din itong nasasakdal. Ang individual, kumpanya, o institusyon na idinemanda o inakusahan sa korte ng batas. Nangangahulugan din itong nasasakdal. Ang tamang sagot ay defendant. At ang panghuli naman, ito ang isang grupo ng mga tao na pinili upang magpasya sa isang batas hukuman. Isang grupo ng mga tao na pinili upang magpasya sa isang batas hukuman. Ang pinaghalo-halong titik ay HRAUDO. Ano kaya ang mabubuo nating salita mula rito, kapantas? Ang tamang sagot ay hurado, mahusay. Nahulaan niyo ba ang kahulugan ng mga terminolohiyang gagamitin sa ating paksa, kapantas? Magaling! Ngayong nalaman na natin ang kahulugan ng mga terminolohiyang ginamit sa ating paksa,
alamin muna natin ang kahulugan ng mock trial at ano-ano ang mga hakbang sa pagsulat ng script nito. Ang mock trial ay isang paraan ng panggagaya sa kung ano ang totoong nangyayari sa isang totoong paglilitis sa korte. Ginagawa ito minsan ng mga abogado bilang paghahanda sa totoong paglilitis. Gumagamit sila ng mga voluntaryo na gaganap sa mga eksena ng paglilitis para masubok at makapagsanay sila. Tulad ito ng isang pagsasadula na ang bawat isa ay magpapanggap sa papel na ibinigay sa kanya. Narito naman ang mga hakbang sa pagsulat ng script ng mock trial. Una, pagpapakilala sa hukom. Magsitayo ang lahat, ang hukumang ito ay nasa sesyon na ngayon. Ang kagalang-galang na hukom na si ang mamumuno. Isusulat ang pangalan ng mamumuno sa salungkulit. Ikalawa, ang pambungad na pahayag. Una, ang taga-usig. Pagkatapos ay ang abogado ng nasasakdal. Ipaliliwanag kung ano ang kanilang katibayan o ebidensya at kung ano ang susubukan nilang patunayan. Ikatlo, ang prosecution's o plaintiff's case. Ang mga saksi ay tatawagin upang magpatotoo at ipakita ang iba pang katibayan. Dito, ang bawat testigo na tatawagin ay uusigsain ng depensa. Ikaapat, ang kaso ng defendant. Pareho ng ikatlong hakbang na ginawa, maliban na lamang sa bahagi kung saan ang saksi ay direktang susuriin sa prosecution. Ikalima, pagtatapos na pahayag. Sisiyasatin ang abogado ng magkabilang panig, ang katibayang ipapakita at hihiling ng desisyon na pabor sa kanila. Ika-anim at panghuli, mga tagubilin ng hurado. Ipapaliwanag ng hukom ang mga naaangkop na mga patakaran ng batas na dapat sa alang-alang sa pagtimbang ng mga ebidensya. Upang lubusang maunawaan ang mga hakbang sa pagsasagawa ng mock trial, maaari ninyong i-scan ang QR code na ito upang mapanood sa YouTube ang isang halimbawa ng isinagawang paglilitis ng isang pangkat ng mga mag-aaral na ini-upload ni Ruth Simpson. Sa bahaging ito ay dadako naman tayo sa pagsubok ng kaalaman. Matatagpuan ang gawain ito sa inyong compendium sa Filipino 9, pahina 30. Ulitin ko, compendium sa Filipino 9, pahina 30. Panuto, kung maghaharap sa korte sina Crisostomo Ibarra at Padre Damaso, paano nila ipagtatanggol ang kanilang mga sarili? Kung maghaharap sa korte sina Crisostomo Ibarra at Padre Damaso, paano nila ipagtatanggol ang kanilang mga sarili? Bumuo ng maikling script ng mock trial na dapat kakikitaan ng mga sumusunod. 1A. Pahayag ni Padre Damaso. 1B. Pagtatanggol ni Padre Damaso. 1C. Testimonya ng mga testigo ni Padre Damaso. 2A. Pahayag ni Crisostomo Ibarra. 2B. Pagtatanggol ng abogado ni Crisostomo Ibarra. 2C. Testimonya ng mga testigo ni Crisostomo Ibarra. Bilang paglalahad, ang paglilitis ay isang gawaing nangangailangan ng tamang paghuhusga, aksyon at layunin upang mabigyang katarungan ang isang pangyayari sa tama at pantay na paraan. Bago tayo magtapos, kaunting kaalaman muna kapantas tungkol sa Philippine Court System. Ang hukuman o korte sa ating bansa ay ginawa ng batas para mangasiwa sa pagbibigay ng katarungan o hustisya kapag may nalabag na karapatan o batas. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga pangunahing korte na mayroon ang ating bansa. Ang Supreme Court,
o ang kataas-taasang hukuman ay binubuo ng isang punong maestrado o Chief Justice at 14 na katuwang na maestrado o Associate Justices. Sa ilalim nito, ang Court of Appeals na binubuo ng isang tagapangulong maestrado o Presiding Justice at 68 na Associate Justices. Ang Sandigan Bayan naman ay binubuo ng isang Presiding Justice at 14 na Associate Justices. Ang Court of Tax Appeals ay sumasaklaw naman sa mga kaso na may kinalaman sa mga buwis. Sa ilalim naman ng Court of Appeals ay ang Regional Trial Court o RTC at sumusunod na ang Metropolitan Trial Courts, Municipal Trial Courts in Cities, Municipal Trial Court at Municipal Circuit Trial Courts. Katumbas naman ng RTC ang Sharia District Courts at Sharia Circuit Courts na siyang sumasaklaw sa batas ng mga Muslim. Ngunit alam niyo ba, kapantas, na sa dami ng korte sa ating bansa, mayroon ding mandato na hindi basta-basta maaaring iakyat ang kaso at isampa sa husgado na hindi muna dumadaan sa tinatawag na mediation, arbitration o conciliation sa barangay. Maliban na lang kung ang nais mong sampahan ng kaso ay isang public officer o local government. Hindi nakatira sa iisang barangay ang nagrereklamo at inirereklamo. At kung ang kaukulang parusa sa kasong inirereklamo ay pagkabilanggo ng higit sa 1 taon o may multang ni 5,000 piso tulad ng murder, homicide o robbery, ay maaari na ito agad isampa sa korte. Isang malawak at mabusising usapin ang sangay na hudikaturan, kapantas, hindi ba? Ngunit sana ay kapulutan natin ng munting kaalaman ang naging talakayan natin ngayong araw. At dyan nagtatapos ang episode natin. Naway lahat ng aral na napulot ninyo ay maisabuhay at maibahagi sa iba. Muli, ako si Ginang Jerlyn L. Sapuay, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang, na siya rin sumulat ng script na ito at pinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, daluguro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan, kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang ating susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, kapantas! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Ang dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo.
Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio, at napapanood via Converge TV, Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26, at sa FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Ginoong Harold G. Giam, ang AP Department Coordinator ng Mababanaba National High School, President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators, at isang kasalo enthusiast. Sa araw na ito, mapalad tayong makasama ang isang napakatalinong Master Teacher 1 ng Araling Talipunan mula sa DAP High School, isang kasalo teacher, isang kasalo enthusiast, Miss Jennifer S. Escoto. Makakasama rin natin ang nagbabalik, ang Vice President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators ng Cluster 4, ang AP leader ng Aranguren Integrated School, High School Department, at isa ring kasalo enthusiast, we have Mr. Kevin Chester M. Cura. Magandang hapon po, Ma'am Jen and Sir Chester. Welcome po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. Bago tayo magsimula, bumati po muna tayo sa ating mga taga-subaybay at nakikinig at patuloy na nanonood sa atin. Ma'am Jen? Magandang hapon po.
Okay, Sir Harold, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. At syempre, kinagagalak kong makasama ko kayo sa hapong ito, Sir Harold and Sir Chester. Yes, Ma'am Jen, Sir Chester, bumati ka. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapanood, lalong-lalo na sa mga nanonood sa aming paaralan, Aranguren Integrated School, sa aming school head, si Ma'am Elma, at sa aking mga head teachers, si Ma'am Sheila Di Felipe at si Ma'am April S. Pamito. Lalong-lalo na yung aking mga co-teachers at mga estudyante na nanonood at nakikinig ngayon sa atin. Sir Harold? Okay, maraming salamat Ma'am Jen and Sir Kevin. Para sa araw na ito, tatalakayin at pag-uusapan natin ang unang gobernador politiko-militar, mga sumunod na bayang na itatag o naidagdag sa lalawigan, at ang panahon ng revolusyon ng Pilipino at Kastila. Ayan, dahil nabanggit ko nga na pag-uusapan natin ang unang gobernador politiko-militar ng Tarlac, sino siya at ating alamin para naman maging aware ang ating mga taga-subaybay at nakikinig sa ating Project Kasalo. Ma'am Jen? Yes po, ang unang naging gobernador politiko-militar ng lalawigan ng Tarlac ay si Don Julian Guillen na isang Kastila. Ang bagong tatag na lalawigan ay pinamunuan ni Don Julian Guillen bilang unang gobernador politiko-militar noong 1873 hanggang 1874, bago naging gobernador si Don Damaso Tenedo noong 1874. Ayan, maraming salamat Ma'am Jen. Alam niyo ba, Ma'am Jen, matatandaan ko nung... Sir Harold? Okay, maraming salamat. Okay po. Gusto kong tanungin ang pagkakaiba naman ng isang gobernador politiko-militar at isa-isang gobernador. Sir Chester, ano bang pagkakaiba ng isang gobernador at gobernador politiko-militar? Alright, Sir Harold. Malaki ang pagkakaiba ng isang gobernador at gobernador politiko-militar. Okay, so dahil ang gobernador politiko-militar ay isang gobernador sa panahon ng Kastila kung saan isang militar na pamahalaan ng kanyang pinamumunuan, samantalang ang gobernador ay isang civil government naman ng kanyang pinamumunuan, Sir Harold. Ayan, sa ating mga nakikinig, alam natin at napakinggan natin ang pagkakaiba ng isang gobernador sa isang gobernador politiko-militar. Kung inyong matatandaan, ay napag-usapan natin sa mga nakaraang episode ang mga unang bayang na itatag sa ating lalawigan. Gusto kong malaman, kasama ng ating mga taga-subaybay, kung ano ang mga sumunod na bayang na itatag at naidagdag sa ating lalawigan. Ma'am Jen, Sir Chester, unahin natin si Sir Chester. Alright, Sir Harold. Madaming mga bayan ang naidagdag sa lalawigan ng Tarlac. Sa katunayan, isa na nga dyan ay ang bayan ng Anao sa lalawigan ng Pangasinan na isinama sa ating lalawigan noong taong 1874. Kaya naman ngayon ay napapabilang na ang Anao sa mga bayan dito sa ating lalawigan. Sir Harold? Ayan, matanong ko Sir Chester, nakapunta ka na ba sa Anao? Oo, Sir Harold, pero nadadaan-daanan ko lang siya. Hindi pa talaga ako nakapunta ng naglibot sa Anao. Okay, tama ka no, sir. Ganon din yung aking experience no, sa pagpunta ng Anao. Nadadaanan ko lang din. Ngunit ang isang tumatak sa akin, no, habang dumadaan ako doon, ang bango ng municipality ng Anao dahil isa nga sikat sila sa ilang-ilang. Yes, Ma'am Jen, may nice ka bang idagdag sa nabanggit ni Sir Chester kanina? Mula sa mga bayang na itatag, na idagdag sa ating lalawigan. Alright, mukhang, ayan. Go, Ma'am. Ayan. Yes, sir. Actually, dun sa yung aking principal ay taga doon, si Sir Ariel Sicaldo. Okay, so ang barangay sa bayan ng Panki ay bilang isang nagsasariling pueblo ng Mongkada sa taong 1875
at ang Barrio de Villa ng bayan ng Gerona ay naitatag bilang nagsasariling pueblo ng Pura sa taong 1877 naman. So yan po yung mga ilan din sa nadagdag sa ating lalawigan. Ayan no, thank you Ma'am Yes, Jen. Sir Harold. Unti-unting nagiging malinaw sa atin kung anong mga bayan ang sumunod na Sir naitatag Harold. bilang nagsasariling mga pueblo. May mga bayan din sa labas ng ating lalawigan ang naging bahagi na rin sa lalawigan ng Tarlac. Bigyan mo nga ito ng paglilinaw, Yes, Sir po. Chester. Yes, Sir Harold. Katulad nga ng iyong nabanggit, sa gitnang silang bahagi ng lalawigan ng Tarlac, so ang dating baryo ng Kawayan at Bayog sa bayan ng Arayat ay itinatag bilang pueblo at tinatawag ito sa pangalang La Paz Buen Viaje noong 1832. Bukod doon, kilala rin ito sa tawag na Kamahuan at ito'y iniwan noong 1860 dahil sa isang hindi inaasahang malaking pagbaha, Sir Harold. Okay. Yes sir, mula sa nabanggit ni Sir Chester, nagkaroon po ba ng mga pagbabago sa pagkakatatag ng mga bayan dahil sabi nyo nga, may ilang mga bayan na tinatawag na nagsasariling mga pueblo. So dagdagan mo ito Ma'am Jen sa mga nabanggit ni Sir Chester kanina na mga nagsasariling bayan, mga sityo o mga baryo. Yes, sir. So, bilang pagpapatuloy sa liwanag ni Sir Chester, inilipat ito sa lugar na kung tawagin ay Matayum-tayum. Dito, naging baryo na lamang nagsakop ng bayan ng Tarlac. Muli itong inilipat sa pinakagitnang bahagi ng bayan na kung tawagin ay San Roque, na muling itinatag naman bilang isang bayan noong 1892. Okay, thank you Ma'am Sir Jen. Harold? Yes, kung kanina sa gitnang silangan, bahagi ng lalawigan ng Tarlac, ang dating baryo Kawayan at Bayog sa bayan ng Arayat ay itinatag bilang pueblo na tinatawag sa pangalang La Paz Buen Viaje. Anong mga lugar ang mga sumunod na naitatag sa ating lalawigan? Partikular naman sa Timog Kanlurang Asya. Uulitin ko no, kanina Sir Chester, gitnang silangang bahagi. Ngayon naman, ano naman yung mga lugar mula sa Timog Kanlurang bahagi ng ating lalawigan? Alright, Sir Harold. So sa Timog Kanlurang bahagi naman ng ating lalawigan ay matatagpuan ang sikat na baryo ng Patling na pueblo ng Kapas at ito'y itinatag at naging nagsasariling pueblo ng Odonel noong 1857. At ang baryo Bulso naman ng pueblo ng Odonel ay naitatag at naging nagsasariling pueblo naman ng Moriones noong 1876. At yan ang iba't ibang mga lugar sa Timog Kanlurang bahagi na naging bahagi na ng ating lalawigan. Sir Harold? Yes. Ang mga, no, tama si Sir Chester, no? Ang mga nagsasariling pueblo na ito ay talaga namang mayaman sa kasaysayan. Naku, marami tayong kilalang mga kaibigan dyan, Sir Chester, sa Odonel. Yes. Diba, Chester? May mga friends Yes, sir. Sir Harold. Lalo na sa bayan ng Kapas dahil dyan ako nagtatrabaho. Yes, lalong-lalo na ikaw, sir. Diyan ka talaga nagsimula sa iyong trabaho. May nais ka bang idagdag, Ma'am Jen, sa mga nagsasarili mga pueblo at mga sitio baryo? Yes, Sir Harold. Sa timog silangang bahagi naman ng lalawigan ng Tarlac, nandyan ang Baryo Murcia ng pueblo ng Kapas ay naitatag na nagsasariling pueblo ng Murcia sa taong 1880. So, yung pong Murcia na nasa pueblo ng Kapas. Yes. Thank you, Ma'am Jen and Sir Chester. Yes, sir. Kasi ang Murcia ay ang dating pangalan ng aming baryong San Agustin. Yan. Kung nakalagay siya sa naka-open and close parenthesis siya sa lahat ng aming mga voters ID na ang pangalan ng aming baryo ay Murcia at San Agustin. Okay. Tapos po, kung hindi ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, isa siyang katulad ng inyong nabanggit, nagsasariling pueblo, ngunit yung mga bahagi niya ay kinuha na ng bayan ng Kapas at bayan ng Tarlac at kaya naging barangay na lamang siya tinawag na San Agustin. Sa katunayan, meron kaming lumang simbahan dito at isang napakalumang sementeryo, yung Sementeryo Kembao, na
1930s pa yata, kung hindi ako nagkakamali. Sir Harold? Okay, so ayan. Thank you Sir Chester, Ma'am Jen, no? May mga nadagdag na kaalaman na naman tayo, lalo na sa binanggit ni Sir Chester regarding dun sa Murcia. Bago tayo dumako sa ating susunod na pag-uusapan, gusto ko muling banggitin ang mga bayan na naitatag at naidagdag sa ating lalawigan. So, ang bayan ng Anao, ng lalawigan ng Pangasinan ay isinama sa lalawigan ng Tarlac noong 1874. Ang Barangay San Ramon ng bayan ng Paniki ay naitatag sa bilang nagsasaring pueblo ng Moncada, at ang Barrio de Villa sa bayan naman ng Herona bilang nagsasariling pueblo naman ng bayan ng Pura. Sa gitnang bahagi naman sa Tarlac ay meron tayong dating Baryo Awayan at Bayog sa bayan ng Arayat na itinatag sa pueblo na tinatawag natin na ngayon na La Paz, Buen Viaje. Gayon din sa inilipat yung tinatawag natin na Matayum-Tayum. Sa timog na bahagi naman ng Tarlac ay yung sinabi ni Sir Chester kanina, ang Patling ng pueblo ng Kapas na itatag sa nagsasariling pueblo ng O'Donnell. So, sa mga sumusubaybay sa ating kasalo sa radyo, naging malinaw kung paano naging mga nagsasariling pueblo ang mga bayan sa ating lalawigan. Naitanong nyo rin ba kung kumusta ang panahon ng revolusyon ng Pilipino at Kastila sa ating lalawigan? So dito, kwekwentuhan tayo ni Sir Chester dahil magaling siya dito sa revolusyon ng Kastila sa ating lalawigan. Go, Sir Chester. Alright, Sir Harold. So, noong mga panahon yan, sa panahon ng Kastila, Sir Harold, ang mga sitio, maging baryo at bayan, ay patuloy na umunlad. Okay? At naitatag sa buong lalawigan ng Tarlac. So, dito nagsimula yung pagkakatatag ng iba't ibang sitio, baryo at bayan sa ating lalawigan. Ngunit sa kabila noon, sa patuloy na pag-unlad ng mga ito, ay patuloy pa rin ang mga matitinding sigalot sa pagitan ng mga Pilipino at Kastila dahil sa pakikipaglaban natin para sa ating kalayaan. Sir Harold? Okay, teka lang Sir Chester nabanggit mo kanina na matinding sigalot. Paano ito tinanggap ng mga Tarlakhenyo o ng mga kababayan natin, Ma'am Jen? Oo nga, Sir Harold, dahil sa panahong yun talaga matindi ang sigalot, no? Kaya dahil sa pang-aabuso at pagmamalabis ng mga namumunong Kastila, ang mga Tarlakhenyo sa kagustuhang maputol o matapos ito ay nagkaisa upang mag-aklas laban sa mga dayuhan sa pamamagitan ng pag-anib at pakikiisa sa samahang katipunan. Okay. Sir Harold? Yes, maraming salamat, Ma'am Jen. Sa mga sumusubaybay sa atin, no, gusto ko lamang din linawin, no, brownout kasi ngayon sa Tarel ko 2, kina Ma'am Jen at Sir Chester. Kaya patawarin nyo kami sa konting mga glitches na nararanasan natin sa internet connection nila. Pero ipagpapatuloy pa rin natin yung ganitong talakayan. Yes, thank you, Ma'am Jen. So dito na natin mapag-uusapan kung sino-sino ang mga lumaban at nagtanggol sa ating lalawigan. Hindi naman pwedeng tatanggapin na lamang natin ang mga sigalot, ang mga labanan na walang lumalaban sa ating bayan. Sino-sino ba ito, Sir Chester? Alright, Sir Harold. So maraming mga Pilipino ang lumaban para sa ating kalayaan, lalo-lalo na dito sa bayan ng Tarlac. Nakilala natin dahil familiar ang kanilang mga pangalan sa ating lalawigan. Isa na nga dyan ay si General Francisco Macabulos, ang unang Tarlakhenyo na nakianib sa samahan at humikayat ng marami pang Tarlakhenyong sumapi dito. Okay? Ang mga magigiting na namumuno sa lalawigan ng Tarlac ay sina General Macabulos ng La Paz at Victoria, at nandyan din si General Serviliano Aquino ng Concepcion, Capas at Bamban. So yung mga pangalang yan ay tiyak akong kilalang-kilala ninyo dahil nakikita natin yan sa San Miguel, yung Camp Serviliano Aquino, at maging ang isa sa puntahan ng mga 3M na Makabulo. So yun, sa kanila ipinangalan yung mga lugar na yan, Sir Harold. Yes, thank you Sir Chester. No? Alam mo Sir, nung elementary ako dahil nagkakasalo nga kami noon, siyempre hindi pa ako familiar noon sa lugar na Makabulos, yung pinupuntahan ngayon sa San Miguel na yung Camp Serviliano. Yes, Camp Serviliano Aquino. So ngayon, dahil nga napupuntahan na natin sa Tarlac City, napafamiliarize na talaga tayo, lalong-lalo na sa mga kababayan natin dito sa Tarlac. Sigurado ako na kilalang-kilala talaga ng mga Tarlakhenyo si General Francisco Macabulos. Ma'am Jen, sino pa yung mga kilala mo na lumaban para sa mga Kastila?
Yes, Sir Harold. So, nandyan din si Don Francisco Tanyedo ng Tarlac. Siyempre, kilalang-kilala ang mga Tanyedo. And then si Don Liberato Aveiro ng Kamiling, Santa Ignacia, Mayantok at San Clemente. Ganun din naman, nandyan din si Don Lazaro Tanyedo ng Hero. Don Ponciano Aniki, Don Tocopio Evangelista ng Anao, Don Silvio Lopez ng Montada, at Don Gavino Calma at Alejandro Tolongan bilang komandante ng bayan ng Ura. So sila din po napabilang, no, sa mga leader na talagang nanguna sa pakikipaglaban. Yan. Sir Harold? Yes. Thank you, Ma'am Jen. Alam niyo, Ma'am Jen, habang nakikinig ako sa inyong mga binabanggit na mga pangalan, hindi man natin sila nakita, hindi man natin talaga sila kilala, ngunit sa pag-uusap natin dito sa ating kasalo, ay napapakita natin at napapatunayan natin na talagang mahal nila ang ating lalawigan para ipaglaban. Sir Chester, paano naganap ang pakikipaglaban ng mga Tarlakhenyo laban sa mga Kastila? Since pinag-uusapan na natin ang mga lumaban sa mga Kastila. Alright, Sir Harold, since katulad ng iyong nabanggit ay pinag-uusapan na natin ang mga taong lumaban sa ating lalawigan laban sa mga Kastila. Ganito nagsimula ang kanilang pakikipaglaban. Okay? So sinimulan nila ang pakikipaglaban sa mga Kastila sa Lapas. So hanggang ito ay parang apoy na kumalat sa lahat ng bayan ng lalawigan ng Tarlac. Okay? So dahil doon, inilagay ni Gobernador General Ramon Blanco bilang isa sa mga lalawigan na nasa ilalim ng batas militar ang lalawigan ng Tarlac upang supili ng nasabing revolusyon. Okay? At dahil doon, Sir Harold, ay mas lalo pang umigting ang pagnanasa ng ating mga kababayan na mapalaya ang ating bansa. Kaya nagsimula yung mga revolusyon. Sir Harold? Yes, so dito sa nabanggit ni Sir Chester, kitang-kita talaga natin yung katapangan na ipinakita ng mga Tarlakhenyo. Tama ba ako doon, Ma'am Jen? Tama ka dyan, Sir Harold. Ganon din naman, no? Katakot-takot talaga yung hirap at pasakit na kanilang dinanas, 10 ng kanilang mga mag-anak sa panahon ng revolusyon laban sa mga Kastila. Ngunit sila ay nagpatuloy hanggang sa magtagumpay at maibagsak ang pamahalang Kastila sa kabisera ng bayan ng Tarlac. At dahil dito, ang ating lalawigang Tarlac ay naging isa sa tinatawag na 8 sinag ng araw sa ating watawat. At kagaya nga sa wikang Espanyol, sila yung mga tinaguriang Terranos de Guerra, no? Kasi nag-umpisa ang revolusyon sa Tarlac noong January 24, 1897. At ganun nga, dahil sa masigasig nilang pakikipaglaban ay napagtagumpayan nila ito. At tinawag nga itong Cry of Tagumpay. Diba? Kung may cry of Pugadlawin, pero hindi cry of Tagumpay ng mga Tarlakhenyo. Yes, Sir Harold? Thank you, Ma'am Jen. Talagang nabanggit mo yung talagang history dito sa labanan nila. Kahit na mahirap na maraming dinanas ang mga kababayan natin, ipinakita talaga nila ang katapangan at pagmamahal nila sa ating lalawigan. Sir Chester. Alright, Sir Harold, gusto ko lang ituloy ang kwento ng Jen, Sir Harold. So dahil dun sa kanilang pakikipaglaban at dahil na isali nga tayo sa 8 sinag ng ating watawat, so ang nangyari, nang maibagsak ng mga revolusyon Tarlakhenyo sa pamumuno ni General Francisco Macabulos, ang pamahalaang Kastila, ang pamamahala sa ating lalawigan ay napasa kamay na ng mga Pilipino. At dahil sa pangyayaring yon, Sir Harold, hinirang ni Pangulong Emilio Aguinaldo si General Macabulos bilang unang Pilipinong gobernador ng lalawigan ng Tarlac. Alright? So ulitin ko lamang yun. Hinirang si General Macabulos bilang unang Pilipinong gobernador ng lalawigan ng Tarlac. Alright? So linawin natin. Pero ang unang gobernador ng lalawigan ng Tarlac ay si Julien. Pagkatapos ang unang Pilipino naman na gobernador ay si General Macabulos. Sir Harold. Okay, ayan. Sa mga sumusubaybay at nakikinig sa atin, no? May mga paglilinaw si Sir Chester sa inyo na binanggit niya ng mga unang mga naging leader sa ating lalawigan. At tandaan din natin, no? Kasama ang Tarlac sa 8 sinag
ng araw sa ating watawat. Kasi maraming mga nagkakamali dito. Di ba, Ma'am Jen, Sir Chester, marami akong nakikita sa Facebook, sa social media, na naipopost na wala yung bayan o yung lalawigan ng Tarlac. Kaya marapat lamang na ma-correct natin iyon sa mga bata para maging knowledgeable sila sa kung ano yung naganap sa atin. Dahil lumaban ang mga Tarlakenyo, tas hindi man lang ma-recognize yung kanilang mga ginawa. So, dito, yes, Ma'am Jen, may nice kang idagdag? Yes, sir. So, dahil nga, di ba, palipat-lipat, sabi nga, kung nag-iba yung pamunuan, no? So, nung siya ay lumipat naman sa Pangasinan, upang palayain ito sa pamamahala ng mga Kastila, hinirang niya si Don Alfonso Ramos bilang gobernador. Ang pangatanghala ng bayan ay napasakamay ng mga Pilipino noong ng Hunyo 1878. So, ayan po, no? Kumbaga, kahit siya ay lumipat, meron rin siyang talaga para mamuno. Yes, Sir Harold? Okay. So, yan. Malinaw na sa atin, no? Sa lahat ng mga taga-subaybay sa atin na nakikinig, nanonood. Kailangan maunawaan natin, no? Napakahalaga na malaman natin ang kasaysayang lokal natin. Kaya napakahalaga na tayo nakikinig, sumusubaybay dito para nagiging aware nagiging aware yung mga estudyante natin at lalo-lalo na ang mga Tarlakenyo. So, nakakatuwang isipin at napakabungat nag-uumapaw na naman ang ating mga natutunan ngayon sa pag-usap natin tungkol sa unang gobernador politiko-militar ng ating lalawigan, ang mga sumunod na bayang naitatag o naidagdag sa ating lalawigan, at ang panahon ng revolusyon ng Pilipino at mga Kastila. So maraming salamat, Ma'am Jen, Sir Chester, no? Kahit na brown out sa Tarelco 2, hindi nagpatinag, hindi nagpataig ang ating mga kasalo enthusiast. Pinatunayan nila na hindi hadlang ang brown out para may pagpatuloy ang ating episode na ito. So pasalamatan natin na si Ma'am Jen, ang Master Teacher 1 ng DEPED High School, isang kasalo enthusiast, at ang aking kaibigan, ayan, lagi kong kasama dito sa episode, Kevin Chester M. Cura, mula Aranguren Integrated School High School Department, ang AP leader ng kanilang school. At of course, bago tayo dumako sa ating pagtatapos ng talakayan, gusto ko rin namang batiin, no, ang aking principal sa Mababanaban National High School, Dr. Reynaldo Doria, ang aking mga head teachers, gayon din ang aking mga kasama na mga teachers sa school ngayon. So nagre-ready sila para sa SBM evaluation namin. So hello sa inyong lahat dyan. Ma'am Jen, Sir Chester, may mga gusto kayong pasalamatan? Yes, Sir Harold, nabanggit na namin kanina ang mga gusto naming pasalamatan. Gusto rin naming batiin yung mga kasama natin sa kasalo na nanonood sa atin. Magandang hapon po sa ating mga kasama. Ma'am Jen, thank you, Sir Chester. Siyempre, lalong-lalo na ang ating ama ng kasalo, okay, si Sir Alberto Gamboa, and siyempre si Sir Lambert, hindi matatawaran, no, ang kanyang sipag at galing sa pag-come up dito sa kasalo sa radyo. Yan. Saludo po kami. Yes. Thank you, Sir Harold. Thank you, Ma'am Jen and Sir Chester. Muli, ako ang inyong segment host, Mr. Harold G. Giam, ang Araling Panlipunan Coordinator ng Mababanaban National High School, ang President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators, at isang kasalo enthusiast na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Maraming salamat! Alam niyo
niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino.